Medical eyewear with nanotechnology. Mommies and daddies, nangita ba mo og eskwelahan nga mubansay sa talento sa inyong mga anak sama sa pagkanta, pagsayaw ug guman pa? Ang Cold School of Performing Arts nag-offer og classes sa mga musunod: ballet, voice, modern dance, speechcraft, modeling, instruments. 300 pesos lang ang registration fee. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha lang ang Cold School of Performing Arts sa ilahang Facebook page o di ba kaha, bisitaha mismo ang Cold School of Performing Arts nga naa nahimutang sa Barangay New Visayas, Panabo City. Cold School of Performing Arts. Ang Cold School of Performing Arts gipanagyahan ug gidumala ni Sir Jeffrey Comedero Alolo ug Ma'am Sylvia Alolo. Cold School of Performing Arts. 𝐑𝐀𝐉𝐎 Panabo Motorcycle and Home Appliance Shop has always been ready to serve you with easy transactions in cash and installment plan. Avail 0% interest rate on selected leading brands of home appliances like Panasonic, Samsung, Sony, LG, Condura, Carrier, Fabriano, Sharp, Haier, Coppel, Marks, and TCL. For every purchase of brand new Honda, Yamaha, Kawasaki, and Suzuki motorcycles, exciting freebies like helmets, sweatshirts, gasoline, first LTO registration, and TPL insurance will be yours. Okay! What are you waiting for? Visit now at Purok Alugbati, Barangay Gredo, Panabo City. 𝐑𝐀𝐉𝐎 Panabo Motorcycle and Home Appliance Shop. Your trusted motorcycle and appliance dealer. Basta Dream Radio, panalo! Thanks for listening to Dream Radio. You could have listened to other radio stations. You could have streamed Spotify, or checked out YouTube, or played a CD, or a cassette tape. If you knew what a cassette tape looked like, but you listened to Dream Radio. Thanks for that. And you still have 1,000 more songs to enjoy. Disaster Watch. Mga dapat gawin pagkatapos ng bagyo. Suriin ang bahay. Ayusin ang mga sira nito at siguraduhin ligtas itong pasukin. Mag-ingat sa mga mapanganib na hayop tulad ng ahas. Huwag gamitin ang mga outlet na lumubog sa tubig. Iwasan din ang mga live wire. Ipagbigay alam agad sa kinauukulan ang mga nabuwal na poste ng kuryente at mga kabling na putol sa inyong lugar. Itapon ang mga tubig na naipon sa lugar na maaaring mapagpahaya ng mga lamok. Tandaan, sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Disaster Watch. Pag-iingat habang lumilindol. Kapag nasa loob ng gusali, manatili sa kinalalagyan. Huwag piliting lumabas. Magtago sa ilalim ng matibay na gamit. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas, umiwas sa mga poste, puno at mga bagay na maaaring bumaksak. Kung nasa sasakyan, huminto at tumapi sa isang ligtas na lugar. At kapag nasa tabing dagat, lumikas agad sa mataas na lugar. Huwag malito, dapat laging listo. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng Pag-asa sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyalis ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng ibayong pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Magandang araw! Narito na naman muli ang inyong mga kaibigang bumbero upang magbigay sa inyo ng mga paalala paanong maiiwasan ang sunog sa inyong mga tahanan, lalo na sa mga bagay na elektrikal. Madalas na sanhi ng sunog ay ang pagpalya ng anumang kagamitang elektrikal, kagaya ng mga appliances, mga saksakan, at mga kable ng kuryente na nag-overload. Ugaliing i-check muna ang anumang mga electrical equipment bago ito gamitin.
Tandaan, kung ang wire ay umiinit na kapag dinaduluyan ng kuryente, senyales ito na hindi na ito ligtas na gamitin pa. Palagian ding tingnan kung may mga gasgas o di kaya ay punit na sa mga kable at nakikita na ang mga tanso nito sa loob. Ang extension cord ay hindi rin dapat na ginagamit bilang permanenteng koneksyon para sa inyong mga kagamitan. At wag na wag mag-octopus connection. Basahin ang power rating ng extension cord at sundin ito. Hindi masama ang magtanong sa may alam. Gawin nating normal ang pagkonsulta sa mga electricians o di kaya electrical engineers ng ating mga tahanan. Tandaan, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Magandang araw! Narito na namang muli ang inyong mga kaibigang bumbero upang magbigay sa inyo ng mga paalala paano maiwasan ang sunog sa inyong mga tahanan. Ang isang maayos at malinis na tahanan ay ligtas sa sunog. Practice proper housekeeping, ika nga. Linisin at itabi sa tamang lagayan ang mga bagay na maaaring maging mitsa ng sunog, kagaya ng papel, mga nakakalat na damit, naiwang talsik ng mantika sa pinaglutuan, at maging mga naipon na alikabok at dumi sa mga electric fan. Alam mo ba na ang alikabok at dumi na naipon sa mga saksakan ay nagiging sanhi ng sunog kapag hindi mo ito nalinisan? Sa palagiang paglinis ng bahay, ating tingnan ang mga kawad ng kuryente, saksakan, extension cords at maging mga appliances na matagal nang di nagagamit at maaaring depektibo na. Ang kalinisan sa tahanan ay hindi lang para sa maayos na pamumuhay, kundi isang mabisang paraan upang ang sunog ay ating maiwasan. Tandaan, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Magandang araw! Narito na namang muli ang inyong mga kaibigang bumbero upang magbigay sa inyo ng mga paalala paano maiiwasan ang sunog sa inyong mga kusina. Bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay ang mga gawain sa kusina. Kaya naman madalas, dahil sa mga maling ginagawa, ito ang madalas na pagmulan ng sunog. Ang mga tangke ng LPG hanggat maaari ay nasa labas ng bahay o di kaya ay nasa isang lugar na may maayos na sirkulasyon ng hangin. Hindi sumasabog ang tangke ng LPG, kundi ang mga naipong tagas nito. Paalala, maraming umiikot at nagpapakilalang mga ahente umano na nag-aalok na suriin ang inyong mga LPG. Busisiin ang kanilang kredibilidad. Karamihan sa mga yan ay scam lamang. Ugaliin din na i-check kung may tagas na ang tubo nito o di kaya ang regulator. Kapag malutong na ang tubo at hindi na flexible, kailangan na din itong palitan. Sa regulator naman, kapag ito ay maluwag na, kailangan na din itong palitan. Maging maingat sa paggamit ng LPG, butane at maging ng electrical stove. Huwag iiwan ang anumang nakasalang sa kalan para manood ng TV, mag-cellphone o makimarites sa kapitbahay. Masarap ang anumang salo-salo ng pamilya kung ligtas sa sunog ang ating mga tahanan. Tandaan, sa pag-iwas sa sunog, hindi. Magandang araw! Narito na namang muli ang inyong mga kaibigang bumbero upang magbigay sa inyo ng mga paalala paano maiwasan ang sunog sa inyong mga tanggapan o opisina. Madalas na sanhi ng sunog sa mga opisina o maging sa mga pagawaan o pabrika ay ang hindi maayos na housekeeping practice. At ang madalas na sanhi ng pagkamatay ng mga empleyado dito ay ang hindi pagsunod sa fire safety requirements ng building. Narito ang ilang paalala. Una, maging istrikto sa kalinisan at kaayusan ng inyong opisina o pagawaan. Dapat ay maayos na nakaligpit ang mga supplies at kagamitan kung saan ito nararapat. Ilayo sa anumang pwedeng maging sanhi ng spark ang mga bagay na madaling magliyab kagaya ng papel, tela o di kaya mga flammable liquids. Pangalawa, requirement sa batas ang pagkakaroon ng fire evacuation plan sa bawat silid at espasyong ginagamit ng mga empleyado. Sundin natin ito at siguraduhin kabisado ito ng lahat ng empleyado. Sa oras ng emergency, ang kalaman kung paano lumabas ng gusali ay siyang makakapagligtas ng buhay.
Hindi nakakahiya ang pakikilahok sa mga pagsasanay kagaya ng fire and earthquake drills. Responsibilidad ng bawat isa ang maging maalam sa kaligtasan laban sa sunog. Tandaan, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Mag-ingat sa mga mapanganib na hayop tulad ng ahas. Huwag gamitin ang mga outlet na lumubog sa tubig. Iwasan din ang mga live wire. Ipagbigay alam agad sa kinauukulan ang mga nabuwal na poste ng kuryente at mga kableng naputol sa inyong lugar. Itapon ang mga tubig na naipon sa lugar na maaaring mapagpahaya ng mga lamok. Tandaan, sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Disaster Watch. Pag-iingat habang lumilindol. Kapag nasa loob ng gusali, manatili sa kinalalagyan. Huwag piliting lumabas. Magtago sa ilalim ng matibay na gamit. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas, umiwas sa mga poste, puno at mga bagay na maaaring bumaksak. Kung nasa sasakyan, huminto at tumabi sa isang ligtas na lugar. At kapag nasa tabing dagat, lumikas agad sa mataas na lugar. Huwag malito, dapat laging listo. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng Pag-asa sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng ibayong pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Scrolling through my cell phone for the 20th time. Delivering you relevant, adequate, and timely news updates of Panabo City. Brought to you by the City Information Office Broadcast Services and the Office of the City Mayor Jose E. Relampagos. Live from 94.3 Dream Radio Studio.
This is Radyo Serbisyo. Panabo Panalo Morning! Panabo Panalo Morning, good morning Panaboans ug Panaboans. Sa niya nasab kita karon sa itong programa nga Radyo Serbisyo. Diri lang sa Dream Radio 94.3 FM. Ako nang inaot nga naka mo kanunay sa kadasig, kapiskay ug kamaya. Bangon na, pagmatanag mamati na kita sa mga nagunang balita. Gatikaran, programa, aktibidades sulod sa syudad sa Panabo. Apil sa probinsya sa Davao del Norte. Kininyong alagad sa kahanginan, Dolly, Amag, ngagikan sa City Information Office nga nagaingon, walay kalambuan kung ang tanan, storya lamang. February 25, 2026, adlaw Miyerkules mga karadyo, makauban na to karon, tulog ka! Tulog hugna ang atuang paghisgutan karon ng kabahin sa Fire Prevention Month 2026 ug kauban nato karon ang mga Bureau of Fire Protection at mga bumbero sa Panabo City ug atong isunod ang taod-taod ang atuang mga Binibining Panabo 2026 candidates and ang atua pong paghisgutan ang Fun Dog Show kauban si Dr. John Ray Bautista. Taod-taod mga karadyo, bat una tapadayon sa unahan mga kita-katahuran sa atong halangdong mayor, may buntag kanimo City Mayor Honorable Jose E. Relampagos. May buntag usab sa among Executive Assistant 4, Ma'am Joanne Relampagos. Good morning sa among Executive Assistant 3, Sir Gerald Capuyan. Good morning sa among boss sa City Information Office. Walay lain kundi si City Information Officer, Sir Manabo City Information Office. Live pod kita sa atong YouTube account. Ug makita kita sa television na pinaagi sa PSCTV Channel 1. At tune na Channel 1 ta sa PSCTV. Mayong buntag o karon akong Tagalog higayon na makapagtimbaya sa kahanginan. Ang ato ang unang hugna nga guest ang atong pagatukion kabahin sa Fire Prevention Month 2026. Unahon na nato diri ang ato ang pangiita na gwapa kaayo. Mao ni gisgutan sa mong group chat kagabi Gwapa hagad ni Ma'am Cariaga. Oy! Senior Fire Officer 3, Ma'am Catherine T. Cariaga, ato ang BFP Chief Admin. Good morning, ma'am. Hello, ma'am Dal. Long time no see. Good morning. Busy na kay ka. Okay. Good morning buntag sa tanang mga nagpaminaw ug nagtanaw sa radyo serbisyo, no? Kumusta naman, ma'am? Okay ra. Busy kayo mo, Ma'am Kat. Dili kayo tanto, ma'am. Okay, so taod-taod paghisgutan nato ang kabahin sa Fire Prevention Month ug karon ani ay kauban si Ma'am Catherine, si Fire Officer 2 Ranzen John Batosalem, ang atong Chief Community Relation Officer. Good morning, sir. Yes, ma'am. Good morning. Long time no see po. Sir, greet us ka. Yes, good morning sa tanang naminaw karon o good morning sa tanang nagtanaw sa ato ang live video coverage sa maayong buntag sa inyong tanan. Okay, good morning Ma'am Nori Moriente. Salamat sa imong pa-heart diha sa tanan nato na adri karon. Okay, pwede mo mangutana po sa ato mga bombero kung unsa inyong mga gusto na ipangutana. Labi na gyud ni atong mga tips taod-taod, no? Ang mga tag tips sa ilaha. And karon ato nang pagasugdan. So, nga naman nagisaulog nato ang Fire Prevention Month, Ma'am Kat. Okay, this coming March is observation sa Fire Prevention Month, ma'am. Dating sa pag-iwas sa sunog. Hindi ka nag-iisa. This was made possible through PD 115-A signed by former Ferdinand Marcos Sr. na declaring ang Marso as Fire Prevention Month. So kung atong ma-explain nato, ma'am, kay kasaga nganong Marso mangyud, ma'am. Oo. Kay nakita namo sa ang basis ana is daghan ang sunog na itala in February and padulong sa Marso because of the coming ang summer na to. Tama. So, medyo init na po ng panahon. Yes, and after sa katong mga pila ka adlaw na ulan, karon na sinati na po nato ang grabe na pong init, no? So, we are getting towards na with sa summer, no? Okay, sa balita nako, daghan kayo mga naka-line up na activities, Ma'am Kath. Yes, aside from celebrating the 25th araw ng Panabo, no? So,
We also have our observance of the Fire Prevention Month, and we have a series of activities sa Panabo City Fire Station. At before na kumingon ang matanan, ma'am, I would like to greet ang mga bumbero sa Nanyo Fire Substation, sa AEI Fire Substation, and of course sa Panabo City Fire Station, headed by our active na City Fire Marshal, Fire Senior Inspector Richard 𝐑𝐀𝐉𝐎𝐄, sir. So, sa Marso 1, natay kick-off sa Fire Prevention Month, motorcade. So, sabay taan ni ma'am sa kick-off po sa 25th. Okay. 25th anniversary sa araw ng Panabo. So, ma'am, mo join mo, ani? Yes, mo join me na po mi part dito sa program. Surprise, na may surprise. Okay. Then, March 2, the military and uniformed personnel will sponsor the flag raising and the mass dito sa City Hall. Then, we have activities also for sa military and uniformed personnel and katong mga radio group na we have sa paglabyog sa pagdikay sa sunog. So this is a Zumba activity, ma'am. Okay. Okay, then of course dili lang ta mututok po ta sa educational sectors. We have the mural painting contest for the junior and high school students. Then natay Fire Square Roadshow this coming March 14 dito sa Panabo City Fire Station. Sige, sir. Ma'am Kat, unsa ba ning Fire Square activity? Unsa may Okay, nagalangko Fire ba Square ni? It's pareho lang yapon siya sa open house of the previous years na ginaheld namo, pero with a twist siya since na natay mga bagong mga ipangbutang dito sa fire station, no, katong mga fire safety corner. So na siya twist lang gamay about sa fire square, but more on ang target nato is to educate these students na panis lang among target ani is mga grade 5 and 6 sa mga Boy Scout and Girl Scouts. No, kay kana sila magamit na nila no. Sa ilang mga eskwelahan. Then sa March 21 we will have the 5th Mayor Jose Iri Lampagos Firefighting and Rescue Technique Combat Challenge. So kani siya ang target namo is the volunteer fire brigades and the community fire auxiliary group. Okay, or sa so barangay. mag-usa man sila Ma'am Kat, nasalay marag challenge. Wala siya Fire Olympics. Okay. Fire Olympics, So magdagandagan sila dito sa magdagandagan, and the volunteer fire brigades also maggamit sila sa ilang mga own fire trucks, no. So tan-awo na to kung unsa na sila kahanas, no, sa paggamit sa usak sila ka-uptick because we have been conducting trainings also yearly for them. Then of course, March 27 is the culmination program of the Fire Prevention Month. And wala ni siya ang mga highlights, ma'am, sa fire prevention, pero every day we will have our fire safety lecture and drills to different sectors. Then one of the unique karon sa MUA is we will conduct fire safety lectures and drills sa mga GKKs, no, sa Gagmay Kristohanong katilingman sa Santo Niño Parish. So isa sa mga unique sa karon kaya among gi-target po is we are targeting different sectors in the community. So yun siya, ma'am. Then we also have a station visit sa mga daycare centers again. So magginailahan, no, mag-tour maguna sila, and we will be very visible also to the standby emergency responders sa the whole month-long celebration also of the 25th araw ng Panabo namin perminti diha, especially sa mga major activities po ninyo to secure the safety and security of the Panaboans. Okay. So, mao to ang mga naka-line up na mga aktibidades sa Bureau of Fire Protection sa bulan kana sa Marso. Loaded ang mga BFP ani. Okay, so unaot pa unta, no, nga wala tay mga sunog aron na Yeah, we are ma-postpone jud natong mga kuan kung naay mga sunog. Importante man gito waluwas to. Okay. Yes, ma'am. Tapos hoping no na wala tay sunog karong Marso kaya gid mag-start ang sani ka ng series of fire incidents. Yes, not only in Panabo but also nationwide. Yes, and speaking of sunog, mangutana ta diri kay Sir, unsa na ba ang update po sa sunog sa Manay o sa DNSC? Kaya grabe man to, nag-viral man gud to siya, Fire Officer to Batosalem. Yes, ma'am. Sa katong ato ang sunog sa Manay and sa DNS, first sa Manay,
so far nakahuman naman og hatag og final investigation report ang ato ang mga investigators as of ang update as of karon na hatag na bali na identify na kung unsay cause sa sunog, Okay which is po. katong warag static electricity nga kana bitawng kuan ma'am ang kabantay mo anang sa habol nato kanang warag na yung magpiti-piti or kanang mudikit bitaw sa ato ang panit. Static electricity duha man gud na siya nga electricity ma'am, nga which is mag-create na siya og spark nga mao toy gidakop sa maong fume sa gasolina. Kay ang fume sa gasolina gamay lang nga spark, mura po na siya LPG nga mo silaob na siya diretso. So ang ilahang finding sa mga investigators nato kato nagtrapo-trapo ang kanang gasoline boy, which is mag-create man siya electricity nga nagka-create siya og spark nga motoy nahimong cause nga ni naay sunog nga ni. Okay, sir, asa nagdapit nagtrapo-trapo ang gasoline boy? Unsa nga part sa iyahang gitrapuhan? As to kuan ma'am sa ilahang kuan investigation wala man nakabutang kung asa dapit jud ang maong siya nagtrapo-trapo, pero most probably tungod kay ang katong kuan ma'am katong iyahang gibutangan sa gasolina is dili siya secured, dili siya kanang tama nga butanganan jud og kanang flammable liquids, motong ang fumes niya ni gawas, and then kato na syempre Manawagan punta sa tanan ng mga gasoline station. So, nga naman to, sir, naabay mga negligence kay ang ato mga butanganan sa gas, wala na yung proper pagkabutang. Yes, so, mo nang nihungaw siya, nidakop siya dito sa mga static na Yes, mga po. trapo. Unsa ni sir? Oh ma'am, kana jud ang amo ang kuan ang kanang ginapaningkamutan sa Bureau of Fire Protection nga kanang mga syempre di jud na to maiwasan nga naa jud yung mga part sa ato ang lungsod nga nagapalit og mga gasoline nga ang ginasudlan is kanang dili siya proper nga sudlanan para sa mga flammable liquids. So okay. kung inaana man gud ma'am, mas dako ang chance nga masunog jud siya. Okay. At the same time, ang safety pod walay proper handling sa kuan sa kanang mga flammable liquids, mo na ang dako pod kay nga challenge sa Bureau of Fire Protection. Manang ang tanan flammable liquids jud ma'am sa tibuok Pilipinas kinahanglan mo mangayo jud sila og conveyance permit from the Bureau of Fire Protection para makit-an ma-inspect sa Bureau of Fire Protection ang sudlanan, ang kung asa padulong ang flammable liquids. So inana jud apat ang ginahimo sa Bureau of Fire. Syempre ang uban mangita magpamaagi nga makabarato sila, no, nga which is na compromise ang safety sa maong mga hazardous materials ma'am. Okay. Pangutanan ako, sir, ang tumaw mga gasoline station nga mintukod diri sa atong syudad, moagi ba gyud ni og Bureau of Fire Protection para pod, di ba? Or naapay mga orientation ang paghitabuon ana kay of course ang mga bumbero ang naga-check ganita sa panimalay kana pa mga gasoline station. Yes ma'am, sila sa priority jud namo nga gina-inspection ma'am, tapos ang requirements jud ana ma'am is mas taas jud siya og fire safety requirements kaysa kanang mga panimalay, kay tungod kay high hazard man gud siya. High hazard ang iyahang palibot. So every year naa jud na sila fire drill, fire safety seminar, and then all of the fire safety protections gina-check jud na muna siya kung nabi siya maintenance report. So inana jud ang ginahimo sa Bureau of Fire Protection. Sir, sa mini gasoline station sa Manay, ugdaw man to, sir, no? Yes ma'am. Unsa may status, sir, na sila kaning pag-rebuilding sa maong gas station? Sapagkat karon ma'am, murag wala pa may niabot sa amo ang plano for rebuilding the gas station. At the same time, pag ocular inspection na mo dito, total demolish man ang area. Okay. So wala po'y may nakitaan sign of kanang rebuilding, pero before man gud mag-build jud og kanang isa ka building ang isa ka owner, kinahanglan mo agi man dyan sa building officials, OBO, sa zoning. So
Kung inani ba, sir, for example na ugdaw gyud siya, and then na for example na siya permit. Example, Yes, no? ma'am. I'm not talking to kanang minigas sa Manay only. If naugdaw na sunog, so magbalik ba siya og pangayo og kuan mga permits sa inyo ha kay na naman siya gigunitan na sunog lang. Kung naa siya permit, ma'am, pag magtuko jud siya og bag-o nga building, muagi jud siya sa Bureau of Fire Protection. Kay isa man pod mingod sa mga agency nga mutan-aw sa building plans nila, ma'am, i-evaluate namo Oo. kung tama ba ang ilahang, tama ba ang pultahan, tama ba ang walling sa fire safety nga. Okay, it doesn't nga mean concept. nga na sila permit wala pa na-expire, dili na sila moagi bureau. Yes, ma'am, dili. Moagi pa gyud sila utro. Yes, Kay ma'am. tungod tan-awon ninyo ang kuan kaning mismong building kung nabay mga fire exit, Yes, tama ma'am. ba? Opo. Ang fire safety, kuan nila, ma'am, fire safety protections, fire safety, ang mga exit nila, ana. Especially ka mga high hazard jud, ma'am, no? Mga butanganan nila o gasoline, ana. So dako ba kayong impact ang maong mga staff or crew nga makabalo unsaon paggamit sa gas Mga fire extinguishers, mga fire protection. Yes, ma'am. fire protection. Dako jud kaay na sila, ma'am. Sa amo ang annual man jud naman na gina-inspection sila. Amo jud silang ginapangutana, kabalo ba mo mogamit ani? Kano sa inyohang last nga fire safety drill? Mga inaana nga kuan man pangataan na mo sila og katong ilahang certificate, kung naka-drill ba jud sila, kato sila nga mga personnel. So dako jud kay sila og kanang portion sa fire safety nila kay syempre kung buot na unaon dapat sila mismo ang mahimong bombero sa ilahang maong establishment before may mo abot. So isa po ni siya, sir, no, nga in-encourage pero siguro nato atong mga owners sa mga gas station kay dili man pod mag forever na bang koy mga employee Yes po. na muhawa, no? Andyan sila tong mga na-train na napoy ning abot unya gastos ba kayo po, no, Yes, mag-request kay manggamit man ta atong mga fire protection ninyo nga mga equipment, so di man po free. So kana mo na siya ang isang posible na kanang nihawa ang na-train. Yes, ma'am. Isa po jud na siya sa posible nga kuan, ma'am, nga dahilan nga nung unsahay Di na kabalo mo gamit. Oo, di na sila kabalo mo gamit. Oo. Masige isa lang. And then walay proper, di ba? Naman gunay asa dapit Itoto. i-spray ko against the wind baka diha. So na mga inaana ba, Yes, no? proper Na procedures, even yes, gani na kanang mga na-train mataranta pa gani kung asa dapit na mo spray, asa dapit ta magtan-tanaw pa sa mga hangin, no? Kung labi na gyud windy ang panahon. So pinaagyan na ato ang inyuhang kaning ginabuhat, sir. Aduna ba yung mga orientation, aduna ba yung mga seminars or gapahigayon ba mga free fire protection drill sa ato mga kabaranggayan or kung naaman asa man pod? Natay mga free nga fire prevention awareness seminars, fire drills, ma'am, especially sa atong mga sa public places na to, ma'am, mga barangay, mga public buildings, public ma'am, nagapahigayon ta og libre nga mga seminars ma'am and drills. Kung naapoy mag-request amo, ma'am, wala man pa ni so far wala pa may gidilian ang amo ang ahensya, no? Mawagani nang siguro sa kadaghan nga mo dawat may og kanang mga request from mga agencies, puno jud kay mi karon, no? Sa amo ang kuan murag ana sila nga hayahay dakang bombero murag maka Kaya wala yung sunog permente. kay wala dahil sunog permente pero daghan ka ayo may og mga Sige, fire sir. drills, fire Oo. safety seminars, so which is sa kagamay lang pud namo ron, no? Wala lagi, dili na kailang iro sa mo pag-uli, no? Kay naana na ka beyond the kuana ang trabaho. Kaya at least makabalo ato mga kaigsunan sa syudad sa Panabo nga ato mga bombero kung walay mga sunog dili puta magampo nga na sila trabaho, mas ganahan pa kung kanang wala sila nagadto diha nagdagandagan kay so syempre sunog man na ang ilang trabaho. Pero mao na nga atong nasairan karon sa ato ang isa sa mga guest nato, no, fire officer to Batosalem na naay mga ginakandak na mga fire Yes, protection po. drills sa Yes, mga naga-request. Mao bitaw no nga dili na jud inaana pod kadaghan ang mga sunog-sunog sa balay kay tungod kay na-inform na ta. So mao pod ni information pod ba. So dili lang mingon na ay sa hayahay jud ang pinakahayahay no nga kuan trabaho kay mga bombero.
Kay dili man yun everyday na ay sunog. So anyway sir, balikan na to nya taud-taud kay mga mig tips sa imuha. So sibog ta diri gamay sa atong nahisgutan kanina, Ma'am Kath, kabahin sa inyuhang paggamit og body cameras during sa inspection. O bag-o man kini, Ma'am Kath? Yes, by the directives sa taas no sa Department of Interior and Local Government kasi matingala ang mga atong mga constituents no na pag mag-inspect nami sa inyong mga establishments nami mga body cams no. This is required na gyud sa pag pag part na siya sa among inspection. To give us and elaborate ihatag no kay FO2 Batosalem since he is one of our banggiitang fire safety inspector. Okay. So, sir, pasabta mi ani sir, nganong kailangan maggamit na mo og body camera during sa inspection og unsa pod impact ani na gagamit mo ani og atong hisgutan pod ang privacy sa maong palibot. Okay, ma'am. So, ang bagong directives from the DILG, ma'am, no? From Memorandum Circular Number 2026-001, which is the operating guidelines and policies on the use of body-worn cameras during the conduct of fire safety inspection. So, kanijud siya, ma'am, nag-originate ni siya sa ato ang SILG, no? Si Secretary Remulla, nga tanan fire safety inspectors during the conduct of inspection is mag-wear na jud og body cam, no? Kay namang ko'y mga report, ma'am, alleged report nga ang mga kuan daw kanang mga bumbero nagapamaligya og mga fire extinguisher, which is sa Fire Code of the Philippines og 11032 bawal jud ang mga fire safety enforcers nga magmaligya, mag-recommend og any brand of fire extinguisher and fire safety equipment. So isa na siya sa mga gitan-aw nila, ma'am, nganong kinahanglan mag body camera ang mga bombero. At the same time, makita pod sa community, ma'am, nga ang fire safety is dili lang ingon nga kanang easy lang siya, ma'am, ba. So tanan manggod nga pa-require na mo sa mga business establishments, mga balay is for their own fire safety. So isa na siya sa mga rason nga nung kinahanglan may og body-worn cameras. And because of that, ma'am, this warag daghanan pud mig reklamo this o kaning warag one-stop shop kay nadugay jud daw. Langan. Langan jud daw kaayo, which is langan siya karon kay transition man from online, tapos from online nag body worn cameras pa jud, no body worn cameras, no inspection jud mi inaana ang ilang kwan, tapos ang body worn cameras pod nga niabot sa mga is dili pod inaana kadaghan. So malangan jud mong amo ang ginapasabot sa community nga magulat na lang jud ta og kuan kay lisod ng pug kaayo dili jud mi mo sunod sa amo ang directives. Kay kami gani ang naga because that is the yes po, directive sa taas. Yes po. So mo to, ma'am, ang medyo negative side sa body worn camera. At the same time, ang positive side naman po is makita jud ang transparency no sa Bureau of Fire Protection nga wala lang sila nag-anha dira kay for the sake of kanang compliance, pero for the sake of fire safety inspection jud fire safety sa isa ka establishment. Okay, so ato na hibaw-an kung unsa ang kayuhan ug unsa pod ang mga gamay lang na warag malangan ta tungod sa body cam. Pero when it comes to transparency, makita gyud. Makita po ang iyohang gikan pa sa officer, no? Taod na po ang body cam. Oo. Station to business establishment, then back to station. Dili mi pwede mag-stop og kanang tawag ani record while naga-inspection. Pasabot from station uli jud balay diretso from station business establishment station balay so, school balay. Siya ang body cam is monitoring sa atong mga bombero. Yes po. So
kinsa po mo tan-aw anang inyong gibutang nga cam diha inig review. Naatay mga Murag taas-taas man kayo. Oh, taas-taas yun, Unyag ma'am. layo kayo inyong mga atuan na barangay. So perting taasa. Yes, ma'am. Mao po na ang mga nakita nga mga warag feedback from other other mga mga cities, no, cities nga mga lagyo kanang mga tag 2 ka oras ang biyahe. Unsaon man sir kay init naman kayo ang body camera kay nag-record ka from station, which is di jud na mo maiwasan, no, kay transition pa man pud ma'am, nag-a-adjust man pud ang bureau sa kuan, pero again ni sunod mi sa directives nga no body worn cameras, no inspection jud. Pero mas man nindot pod no naaman jud poy positive kay dako jud siya mahatag when it comes sa pag-review kay sa inyong pag-inspection dili makita tanan sa inyong on that day, on that kanang time, so pwede mo mag-review nga unsa day naa diri so by reviewing the cam makita jud dito ay mao day ni, so Yes, na ma'am. makatabang pod siya no kung naamoy ginahimo nga thorough investigation. Yes, and then pwede pod ba ang kato nasunugan mo, can we see the camera na inyong gikuan kay Ay, yes ma'am. Okay Ang ra. kuan ma'am, pwede sila mo kuha sa video recording as long nga mo hatag sila og letter request, by Signed means by? of sa owner, address to the fire chief in through our city fire marshal ma'am, having Okay. jurisdiction of the area. Okay, kay pasinapod sila mga personal na gusto Yes. makita. Oo, naman po guy uban ma'am nga dili na mo naman guy uban mga establishment nga mo ana sila. Nga sir, ayaw lang video diri dapita sir be. Murag ana ba? Okay, Kay siguro naa sila yung mga syempre which is ginakuan pod namo sila. Kanang Pero dili man na tumakon kay kung asa mo adto Yes, sir, dili man oo. ninyo mga ay dili de pwede diri and then considering na that is sunog, Yes, dili maya oo. walay mag-interrupt sa mga bombero because dili pingon ay bawal diri ang mag-camera sir ana, and then nakasuot man dili man pwede tagalon niya murag rush na dili jud pwede, so kana lang kay okay ra man pod siguro kay dili lang ninyo i-publish. dili man ma-publish ma'am. Na may Kaya na may data mga- privacy Data Privacy Act man dili ta. din namo siya pwede Oo. ipahatag bisan si Ma'am Kit, dili siya pwede Do not post matanaw. it in the Dili pwede Facebook. mag-post, Oo. oo. Dili siya pwede unless na ay Court order. Oo. So inana lang, no? Wala may mga grabe ka pribado diha na dili nyo pakita, dili man mag-post ang Bureau of Fire Protection. Kana lang kung na lang mo mga illegal diha nga na nakita, and then pwede ra kana. Okay. So di mapud basta-basta ma'am kay naa sa dapat court order. Okay, dagan kay salamat Sir John, and karon no Sir Ma'am Kath ato day ning hisgutan ang moral sa personnel sa kaning mga controversy sa DILG about sa BFP. Okay, ma'am, siguro nakita nato sa social media and sa national news about Secretary Remulla, no, sa update kan is they already filed cases sa mga pipila ka mga bumbero dito sa Kauluhan. Kauluhan. Oh, yeah. Ang may ulang nako karon is sakit man, no? Pero we have to stand grounded and continue to our services na which is mandated sa atoa. So far naman wala may magstory lang yung mga firefighters, but then again at the end of the day we are a uniform personnel na kaya na nila mo, ma'am. So yun nga lang, yun ang standing order ni Fire Chief Sir Fernandez sa tanang mga firefighters na we have to stay grounded. Okay. Speaking sa kaning fire truck, no, nako nakita sa Facebook na dapat unta atong mga motorista kay dili nagagamit og headset during sa kuan kay katong naay fire truck kasi unya dili man siya banggaan, no? Labi na jud, pero di duda nako nagaano jud siya, nag-aware kay di man jud siya aware, liba kay kung gituyo jud to niya, di pa tuyo no kay bumiro ba yan na. Pero nag-aware og kanang mga headset kana pa-sounds during sa kuan, delikado di ay. Kay kung naa di ay mga emergency like sa bumbero nya di man pud pwede banggaan siya. Kay naa jud siya sa tunga ba. Nya murag lami na jud yang kuan, so sa ato mga lisod kay banggaan, no? O yan na mahamper ang na
sige na jud ana ang kaning buzz ang ato ang fire truck. So mao to nag-viral sab to. And then another thing is nag-viral katong dili na to ihisgot asa ang lugar pero nakita namo Ma'am Kath and of course pangutanon pod mo nako na when it comes to mo to na hisgutan na uy kanang walay tubig pero akong pagkuan is dili mo gana ang hose ato. Nay water pero dili mo gana ang hose. Apan everyday ba po sa inyong buhatan gina-check po ninyo ang nozzle, ang unsa may dagan sa inyong mga hose dira, mo yun importante, no? Of course, checking unay water. Okay, part yun na siya everyday, no? Sa morning palang daan, cleaning of AOR and inspection sa fire truck. So gina-check sa fire truck driver and crew, no? Mali po yung kanang nagaingon na tawag ay ganing walay tubig ang fire truck, no? Lagi na siya standby na Water. Lagi na siya water. Di na siya pwede na walay tubig. Okay. However, magdepende maguna sa pag-responde sa sunog ang paggamit sa tubig. So nata ginatawag na katuganing stream, different kind of stream. Ang solid stream, paspas gito siya kaayo na mo. Kanang solid game ma'am na kanang straight gina siya na kusog kayo ang kwan sa tubig. So paspas kay ang tubig na magamit ana mamonang dali lang pud siya mahuman. Pilagi ang kwan ato. Depende sa PSI, ma'am. So ang kana manggod nga kuan ma'am walag issue nga walay tubig ang farta kanang example lang ako ma'am kay katong mga daycare centers mga daycare centers naga open house may dira sa station natoy last time mga tana sir nanay tubig yung fire truck ana sila niya and ko ma'am sige testingan nato try mo og solo didto so malumos mo naanay tubig kay ana gali daw sila ma'am kay wala daw tubig kay basin daw ma-flat kay bugat daw ang tank ko dili ma'am dako kay na siya nga tabu sa isa ka fire truck driver nga walay tubig ng isa ka fire truck. Bisan pa gani ka ng karon da vraaman ma'am no, naga-request ang tagom karon og mga fire trucks pod kay mag-deliver og tubig sa mga sa ato ang mga schools. Dili jud na siya pwede mo uli sa Panabo nga walay tubig. So while nagadaga na siya ma'am, naadyo na sila yung mga karga nga tubig. So kay kaso anytime sa kadalanan yes, no kay mao gid na ang rules dira. Yes, so I'm ato na nahibalan na diri sa syudad sa Panabo, not only sa Panabo City but is kuan na jud na sa tanan na bombero. So syempre naalang gyud mga netizen nga kung unsay makita na naalang gyud mga komento. Yes, katong going back sa imong giingon na katong sa social media nag-viral do wala gyud siya na-establish siya nag-headset siya no. So nagi mga badlungon ng mga riders nato na di wala ka balo kung unsa ang mga rules sa dalan. Napatunga. Oo, kasi especially pag na yung mga ambulances or fire trucks na magunay area sa dalan na pag once na ay wangwang na emergency gyud dapat magpadaplin na sila ma'am. Ang mo na siyang fire lane or ambulance lane of that area. From that, dito na siya sa pagkuwag lisensya, appeal na siya sa seminar. No, sa seminar dito sa LTO. So, wala man po kuniingon na katuwa ka seminar, wa kabalo. Pero, as a rider man god, ako, nagamotor man gyud ko, we also have our responsibility. No, sa pag once na nata sa highway, no, na kabaluta sa mga sa ruling. So, katong nakita na ko na viral, gibadlong naman gud siya pod sa katong ubang mga riders no walang gihapon siya so it could be ipo kumuyon kung usang rason niya ito bisig nagdali-dali pod siya pwede pod na kananada siya diferensya sa iyang dalunggan and then diha na pod na-establish kanang kay murag kung normal magun nga tao kung busina dili lang sa kilid makuratan naman ganita so inaana pod no ana pod na sa ato ang sa Land Transportation Office kay kanang mag-check na ita no kung pareha sa lain nasod ba na ga-check sila sa mata kung dili na kung wala siya eyeglasses niya nagkuha siya driver's license pakuhaon niyo siya eyeglasses kay yang mata di diferensya yang kung bungol siya of course diyan padraybon kay makakos man siya aksidente no kay di man siya kadungog sa mga busina ba diha so nalang dito mga inaaning ka mga nasa Pilipinas man tanaw di pa magkayta inaana god so ano lang kining ato lang ni klaro jud sa ato ang mga Kapanaboans Ma'am Kath no na ang buhatan ang mga bumbero sa Panabo.
naon sa inyong serbisyo gahatag ba sa mua og kaning 100% na pagtugon sa mga request o sa mga mga aberya, sunog? First of all, yung mga lang ni pasensya no sa katong mga delayed na mga inspection namo no. Ang atong mga inspectors also has doing their best, also going beyond no, masig off duty naga-render silang service no say makasukan ni sila silang mga asawa dugay mo uli off duty, but then mao ginangamong mandato na dapat exercise na mo ang tawag ani kaning ginaingon na inspection. So we are hoping also na sa mga Panaboans na taasan ng gihapon ang pasensya sa mga panghitabo karon no, because we also sa mga personal is nag-adjust pud ni, especially na we are transition sa online, everything is in online, tapos na pag-body cam, so yun lang. Then kung na pa mo yung mga inquiries no, you can also call our numbers no. Okay. Ginadili lang na ako ang kung pwede dili lang ta mag-message among Facebook account kay wala gi kay naka-handle sa messengers ana ma'am no. So you can call our emergency number at 0917 156-9149 mo na siya sa Non-New Fire Substation, 0907-426-4465 sa AIE Substation, and 0928-4587-586 sa Panabo City Fire Station. Bisig ba tingala mo nga nung sila kung yung AIE Fire Substation, no? So dati bagong fire substation dito sa Barangay San Pedro. This is a very good kuan siya kanang between the practice between government, which is the BFP, and the Bautista no. Yes, a private institution. Tagaan ni og isa kaluna og dili lang na no giput upan gid mi og substation dito building no, para ma-utilize kasi since it is a PEZA area po dito, at the same time it can respond to neighboring barangays also na mas dali lang po ang pagresponde. So for that daghang salamat kay sa Bautista no. Okay, so lastly, sir, naaba niyo mga yumisim og mensahe o mga tips para malikayan ang mga sunog. Yes, no? Thank you. So sa tanan mga naminaw o nagtanaw sa tong live no, ang ako alang message for you of sa inyo ha, na unta di na to i-take for granted ang kalayo no. So make sure nga kung magluto ta na ata permi sa kitchen, or magluto ta luto lang no. Kung magtanaw tag TV, tanaw tag TV no. Kay para maiwasan nato ang sunog, especially pag kanang kanang mag-charge pud ta no, kanang mag-charge sa gabi kana gina-discourage jud na mo na, especially sa kaning mga bag-ong henerasyon nato karon no. So mga Gen Z nato, iwasan nato nga mag-charge og kanang cellphone during night no, kay makatulog ta, and nanatay mga cases diri sa Panabo City nga na nasunugan jud no. Also atong mga LPGs no, check nato kung naay kanang leak no, LPGs na mga leak, ang ato ang balay kung ang lakaw ta, make sure nga tanan mga gipang saksak ibton no. So always make sure nga pag uli na to makauli ta nga buo pa ang ato ang balay no. And kung naamoy mga emergency, again ayaw mo kaulaw no, naay sunog emergencies, ayaw mo kaulaw, mo tawag sa fire station, tawag sa tauna before ta mag live kay para makaabot mi daan before ang inyong monetization no. So mas daghan man jud og mag-live na jud karon ma'am no. Wala po na mo gina-discourage mag-live, pero ang amo lang jud tawag lang jud sa mo first no, kay mo man gihapon kung masunog ang inyong balay, kamo may mawad-an, kami dili man no. So again, ang Bureau of Fire Protection Panabo City is always ready 24/7 mo dawat sa inyong mga emergencies sa mo ang hotline number.
Daghang kayong salamat, Fire Officer to Ranzen John Batosalem, ang atong Chief Community Relation Officer sa atong Bureau of Fire Protection Panabo Station. Okay, so Ma'am Kath, ang ato lastly, ang ato ang ginapaabot na upcoming 25th araw ng Panabo 2026. Unsa na ba ka ready ang ato mga Bureau of Fire Protection as to checking sa ato ang mga aktibidades? Yes, kahapon nag-meeting namin sa security and safety plan together with the military and uniformed personnel, no. So nakahanay na ang tanan. So just to secure and to kanang hatag og kanang sa mga Panaboans na safe sila during the celebration, the month-long celebration of the 25th araw ng Panabo, and of course Fire Prevention Month po. And I would like to greet also ang fire auxiliary na si Junjun Villafuerte. Happy birthday niya karon. Happy birthday, sir. Na siya pa-cake unya. Okay, additional na to sa sugar. Okay, lami pa rin sa and kape. for information, kung please like and share our Facebook account and our Facebook tawagan ni Facebook page, no. So we also have pala pitik na photography contest, of which we will be posting siguro this afternoon or on or before March, no, na po ni kuan katong mga photography contest, ma'am, na you can take photos sa masikusang photos basta inline siya sa Fire Prevention Month. So that will be so updates natin sa Facebook account, and of course i-like and share po mo ang mga Facebook post. Thank you. Daghang kayong salamat. Daghang kayong salamat sa atong mga guests karon. Again, Senior Fire Officer 3, Ma'am Catherine T. Cariaga, atong BFP Chief Admin, and our isa na to ka-guest, Fire Officer 2, Ranzen John Batosalem. Daghang kayong salamat sa inyo, sir and ma'am, sa inyo gihatag karon na oras og sa tanan nato naminaw diha. Ayo ka mo pagbiya kay isunod nato karon ang atong Magandang araw. Narito na namang muli ang inyong mga kaibigang bumbero upang magbigay sa inyo ng mga paalala paanong maiiwasan ang sunog sa inyong mga tahanan, lalo na sa mga bagay na electrical. Madalas na sanhi ng sunog ay ang pagpalya ng anumang kagamitang elektrikal, kagaya ng mga appliances, mga saksakan, at mga kable ng kuryente na nag-overload. Ugaliing i-check muna ang anumang mga electrical equipment bago ito gamitin. Tandaan, kung ang wire ay umiinit na kapag dinaduluyan ng kuryente, sinyalis ito na hindi na ito ligtas na gamitin pa. Palagian ding tingnan kung may mga gasgas o di kaya ay punit na sa mga kable at nakikita na ang mga tanso nito sa loob. Ang extension cord ay hindi rin dapat na ginagamit bilang permanenteng koneksyon para sa inyong mga kagamitan. At wag na wag mag-octopus connection. Basahin ang power rating ng extension cord at sundin ito. Hindi masama ang magtanong sa may alam. Gawin nating normal ang pagkonsulta sa mga electricians o di kaya electrical engineers ng ating mga tahanan. Tandaan, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Magandang araw! Narito na namang muli ang inyong mga kaibigang bumbero upang magbigay sa inyo ng mga paalala paano maiwasan ang sunog sa inyong mga tahanan. Ang isang maayos at malinis na tahanan ay ligtas sa sunog. Practice proper housekeeping, ika nga. Linisin at itabi sa tamang lagayan ang mga bagay na maaaring maging mitsa ng sunog, kagaya ng papel, mga nakakalat na damit, naiwang talsik ng mantika sa pinaglutuan, at maging mga naipon na alikabok at dumi sa mga electric fan. Alam mo ba na ang alikabok at dumi na naipon sa mga saksakan ay nagiging sanhi ng sunog kapag hindi mo ito nalinisan? Sa palagiang paglinis ng bahay, ating tingnan ang mga kawad ng kuryente, saksakan, extension cords, at maging mga appliances na matagal nang di nagagamit at maaring depektibo na. Ang kalinisan sa tahanan ay hindi lang para sa maayos na pamumuhay, kundi isang mabisang paraan upang ang sunog ay ating maiwasan. Tandaan, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa.
Magandang araw! Narito na namang muli ang inyong mga kaibigang bumbero upang magbigay sa inyo ng mga paalala paano maiiwasan ang sunog sa inyong mga kusina. Bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay ang mga gawain sa kusina. Kaya naman madalas, dahil sa mga maling ginagawa, ito ang madalas na pagmulan ng sunog. Ang mga tangke ng LPG hanggat maaari ay nasa labas ng bahay o di kaya ay nasa isang lugar na may maayos na sirkulasyon ng hangin. Hindi sumasabog ang tangke ng LPG, kundi ang mga naipong tagas nito. Paalala, maraming umiikot at nagpapakilalang mga ahente umano na nag-aalok na suriin ang inyong mga LPG. Busisiin ang kanilang kredibilidad. Karamihan sa mga yan ay scam lamang. Ugaliin din na i-check kung may tagas na ang tubo nito o di kaya ang regulator. Kapag malutong na ang tubo at hindi na flexible, kailangan na din itong palitan. Sa regulator naman, kapag ito ay maluwag na, kailangan na din itong palitan. Maging maingat sa paggamit ng LPG, butane, at maging ng electrical stove. Huwag iiwan ang anumang nakasalang sa kalan para manood ng TV, mag-cellphone, o makimarites sa kapitbahay. Masarap ang anumang salo-salo ng pamilya kung ligtas sa sunog ang ating mga tahanan. Tandaan, sa pag-iwas sa sunog, hindi kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga simptomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Balik na mga karadyo, atong oras sa 9:09 na sa buntaga. Okay, good morning sa Regis Sevilla. Good morning. Mayong buntag din sa inyo ha. Pagdagan salamat sa pagtanaw. Okay, so Ma'am Jo Englatera, isunod na to taod-taod ang atong mga binibining. Unahon lang nato ni kay importante pod kayo nino nga mahisgutan nato ang kabahin sa Fun Dog Show sa pagselebrar nato karong upcoming 25th araw ng Panabo. And karon nato ang tagaan og higayon na makapagtimbaya atong City Veterinarian 3 sa Panabo City Veterinary Office, Dr. John Ray Bautista. Doc, good morning. Good morning, Ma'am Dolly. Good morning sa tanan nga ato nagapaminaw no og nagatanaw sa ilang mga cellphones karon og sa labi na sa ato ang City Mayor og sa uban nato mga opisyalis sa city og sa ato mga kaubanan diri sa City Hall. Good morning po. Okay, so Doc, bagay sigutan nato karon ang kabahin sa Fun Dog Show. Last year nagahimo pabugkaan ni. So ang pangutana, asa man inspire ang ato ang Fun Dog Show as part sa pagselebrar nato sa 25th araw ng Panabo? Actually no, ang every year natay activity gyud, isa sa ato activity is kaning Panabo City Fun Dog Show og ika-13 na nato ni siya nga activity. Og sa karon nana puti additional nga katong fun cat show. So kanino gina-emphasize namo ang contribution sa ato ang mga community, ilabi nag sa ato ang kaning mga pet lovers, mga pet owners nga apil po sila sa ato ang community. Og ilabi nag naga-celebrate sa atong araw ng Panabo na apil po sila sa ato ang kailangan na mag-enjoy. So kani among activity para sa ato ang tanan nga mahilig sa mga iro o iring kay para makahatag po taghigayon sa ilahan no nga
recognize sila as part of the community. Okay. Isip a veterinarian, Doki. Unsa man ka-importante ang kining event na to nga fun dog show para maedukar ang ato ang mga fur parents, ato ang mga nag-aalaga og mga dogs. Timely po din siya no kay karong March is the po siya National Rabies Awareness Month actually. So kaning higayuna is importante ni sa ato kay para makahibalo sila unsay responsibilidad sa mga pet owners, pet breeders, pet handlers kay kung dili nato ni sila tagaan og kaning attention, magpataka na lang sila alaga og mga iro. So ang atong responsibilidad nga atong i-instill sa ilaha is dapat alaga ang insakto. So nag-requirement sa ilaha og kaning mandatory rabies vaccination para considered nga safe ang ato ang mga alaga. Og kailangan po nato no nga emphasize nga ang pag-alaga dili lalim. Kailangan to silang i-secure sa ato mga panimalay para dili po sila magpataka latagaw. So dapat nato sa i-emphasize ang atong responsible pet ownership. Okay, so unsa man mga categories or activities na that participants and spectators can look forward to during the Fun Dog Show? So ato ang 13th Panabo City Fun Dog Show and first Fun Cat Show, daghang categories no. So naatay mga best puppy, best small breed, mag-edad na siya nga mga 1 year and up. Ang best puppy is 11 months and below. So basi unsang klaseng breed nga puppy pa pwede maka-join. Sa small breed pod kato mga gagmay nga klase nga dogs, makita po nila ana nga category. Og sa large breed kato mga 1 year up nga mga large breed kato mga dagko na jud nga klase nga mga dogs sama sa mga Great Dane, na ay magdala na Great Dane, mga Rottweiler, pwede dyan sila maka-join. Then napo tayo mga fashion show sa ilaha. Even Aspin is part of the category na to. So dili mabihain ang ato ang mga asong Pinoy. Og sa cat pod nga categories napo tayo mga pusang Pinoy, mga iring kanang mga native breeds. Then napo tayo show cat nga category kato mga imported breeds sama sa mga Persian cats, mga pa ni Bengal. So pwede sila maka-join ana nga category. Og mga fashion show pod sa kaning owners og sa ilang mga alaga nga iring. Okay, so Doki, unsa ba ang dakong impact sa Fun Dog Show para mas mapakusgan pagyod ang maong bonding sa maong kaning nag-alaga or fur parents no nga ginatawag og ang ato ilang mga alaga. Unsa bay dakong impact ani? Labi nagkaroon nga akong gisulti ganiha is National Rabies Awareness Month. So importante gyud no nga holistic ang approach. So dapat natay kini activity sama ani kay para maka-enjoy ta sa ato mga pet owners nga kailangan gyud nila maging responsible sa pag-alaga sa ilang mga iro. So any pet owners nga responsible pwede maka-join. So katong actually may hatag mi sa ilahag kani mga forms, mga walk-in clients nga mag-appeal sila sa atong activity para malingaw sila. So during the activity po napon may mga giveaways kay para maingganyo po sila og join. So tanang participants maka benefit kay na may mga freebies dito. So importante gid nga ilahag yung kining alagaan ilang mga iro dili pasagdan og labi na kaning vaccination. Before sila maka-join, amo gid silang i-require nga pabakunahan ang ilang mga dogs o mga cats. Giyon sa ba pagsigurado sa imong buhatan, Doc, ang seguridad sa imong mga partisipante? Nami actually kaning mechanics nga during the activity kailangan gyud mo observe og kining proper protocol ang mga pet owners. So dapat naka-leash ang ilang mga dogs, naka-cage ang ilang mga cats kay para dili mawala. O kaya lang labi nagkatong mga isog gina-discourage to namo sila mag-join sa activity kay basin ma-disqualify sila. O katong mga kanang naay mga libang, mga hugaw, amo gid silang i-require nga hipuson during the activity. Natay mga kaning trash bag nga ginabutang sa mga designated areas kay para ma-observe nato ang
kalimpyahon during the activity o safe po sa tanan no ang ato ang mga alaga o pati ato mga participants o mga audience. Kini bang aktibidades, kinsa po ba ang iyong mga ka-collaboration na abang City Health Office? Sa mga activity ato ang partner di ang LGU, ato ang mga private sectors, mga sponsors. Sa ato activity natay mga exhibitors nga mag-display sa ilang mga products o maghatag og giveaways during the activity. Natay mga 15 ka mga exhibitors or mga sponsors during the activity. So, before mag-start, maghatag na sila og mga freebies. Okay, so alang sa mga first time nga mag-join aning show, Fun Dog Show, Fun Cat Show, Doc, sabay angay nila nga buhaton para ma-prepare nila ang ilahang alaga, ilang pet na to join that competition. Yes, of course, para mag-prepare para sa gyud no, kanang dako ilang chance nga modaog. Syempre ipag-groom gyud nila ang ilang mga dogs. So kay diha ta ato mga ato ang criteria na diha sa grooming, sa ilahang kaning temperament, sa ilahang kaning confidence sa pag-walk, tapos ang kaning kaning ilahang kuko, limpyo ba, so yung nga mga consideration. So magpag-groom gyud sila daan sa ilang mga alaga nga iro o iring, sudlayan. Then syempre para ma-qualify sila dapat na ay rabies vaccination. Okay, so apan ba sa pagrampa sa maong dog or cat, apil ba diha ang cheer? Nabay mga audience impact. Apil na sa natay mga 10% na audience impact mo na sa overall impact. Apil so, sa during sa inyong mga pila na ba katuig ang maong show? Ika-13th na ni ma'am. Ika-13th, diba? Yes, po. So, party ng dugaya? Ang cat show is first pa. First pa. Na-demand nga, wala apil ang cat. So, karon gi-request na mo siya, mabudgetan na. Mas kitan ko sa cat kay they're bossy. Then, kuan kay sila, no? Kanang pretty kay sila. Ang flow handsome. is, mauna ang cat sa ato ang ato activity. Murampa sila ang una mga cats, then ang dogs na later. Kay para dili labi mga iring no kay dili tanang iring ganahan pod og makauban ang mga iro. So naon sa sila grampa. Ibalik sa pakita ang iro. Lahi sila lahi sila bleachers. So dito sila separate sila. Pero katong uban nga naagi dala nga iro og iring kay syempre na socialize na sila. Pwede na sa isa ka seat lang sila. So during sa imong experience sir, 30 naman yun ka time no. Yes po. Mugara ba ning mga dog kung naay magpalakpak o maghugyaw? Mugara ba sila grampa or medyo panicking noon? So far ang uban is confident man ang uban nga participants. Nalagi uban nga kung labi nagkenang igangan diha usually o kanang gina-control po na mo ang kanang sounds kay mag-react sila sa sounds so ginapababaan na mo ang volume sa diba? music Kay mahadlok man gud si dog labi nag-thunder di ba magdagan-dagan na sila so kung nay mga mag-ana sila so hindi na mawala ilang kumpiyansa pero as to the palakpak muna pa yung mga pamugara po na mga character nila? Ang uban confident naman jud nagi uban dogs po nga mo po sila feeling confident po then nadi mo cheer dayon naman uban magdala-dala mag kaning audience kanilang sariling batik cheer nami cases so bawal ang drum beat like magdala-dala og mga drum bawal sa gyud ng kaning mga drums para di sila ma-trigger so palakpak lang and hugyaw siya okay ra na siya magsagi to mga magdala og daghang kaning crowd or cheerer nila. So apil ba ang contest po is ginahatagan pod og acknowledgement or recognition ang maong fur parent? Yes po, maghatag recognition sa katong top 3 nga per category. So daghan gyud tag winner sana. Kung winner ang dog, winner sad si fur, ang parent. Dito siya sa fashion show, lahi po diyang category. So dapat mag-prepare good ato ang mga pet owners para sa fashion show. Pero isahon lang na sila rampa. Murampa pod ba ang parent, ang fair parent? Mo appeal pod sila, napo sa criteria nga atong appeal confidence sa walk. Overall impact, iyang sariling kaning costume appeal po sa judging. So pwede pa sila mag-twinny. Pwede kayo. Sila sanina. Freestyle sila basta yun sa ilang concept sa wala tay kaning murag motive sa tuang Pila ba maximum sir docking nadawat ninyo karon nga mga participants? Last year kay maman to atong benchmark nakaabot na mig mga 115
ka participants last time. Then wa pilabot na to mga mga audience ana. So daghan jud naga-adto sa activity, and hopefully this time daghan po nunta maka-participate o mag-join po sa ato activity para malingaw gid ato. Is it open to all sa ato ang neighboring cities or Panaboans alone? Yes po. Open po siya since 5 years ago pa, open siya sa other cities. Even na taga Cagayan de Oro naga-join, mga taga neighboring mga taga Davao City naapod naga-join sa ato ang event kay na known na pud siya sa uban nga sa uban nga no na. Yes, po. Okay, as to the very particular ba sa mga judges, inyong mga hurado, inyong mga hurado is well versed pa po ang ginakuha nato. Yes po, na po natay mga nakaset na mga judges po, and na po sila kana equip po sila to judge. Na sila actually mga pila na sila ka years na gyapon kaning returning na mga judges. So hanas na kay na sila kay dagan na sila naapilan po ng mga dog show na naging judge po sila. Okay. So Doc, ang atong schedule sa ato ang Fun Dog Show and Fun Cat Show kano sana? So invite na mo tanan nga mga pet lovers, mga pet enthusiasts, breeders, handlers nga mag-appeal sa ato ang Panabo ika-13 Panabo City Fun Dog Show and first Fun Cat Show karong March 8, 2026, Sunday na siya. So nagid mo time kay para maka kauban nato mo family, maka-enjoy ta. Tapos mag-start siya mga 11 ang atong registration, then until mahuman. So pwede mo mag-adto dito para maka take advantage po sa mga freebies nga ipanghatag. So aside day naputay photo contest sa Me and My Dog photo contest and Me and My Cat photo contest. Ang atong deadline is karon na dayong Friday. So kailangan lang sila mag-follow sa atong Facebook page kay na dito atong mechanics kay naay i-submit nga pictures nga 5R o kining isabit po nilang JPEG nga photo sa through email kay para ma-post na mo siya as official entry sa atong Me and My Dog photo contest and Me and My Cat photo contest. Ay, ka-nice ang announcement sa winners sa photo contest is sa March 8 po. Okay, so pwede mo na mo mahibalaan ang prizes ani labi na gyud sa atong champion. Yes po. Ang ato ang champion is 5,000 pati sa ato ang katong Me and My Dog and Me and My Cat photo contest. So dako jud mo send lang tas picture. Then na say chance nga mo daog. Then natay kining pet products, certificates, plaques. So wala gyud sila lugi sa ilang pag-participate. Ang ato ang runner-up, first runner-up nato is 4,000 pesos plus pet products, katong certificates and trophies, ug ban pa. Tapos naputay pang third is 4,000 pesos. Okay. Opo. Then plus katong mga Napay giveaways. trophy. Natay plaques. Yes po, plaques and certificate po. Yes po. Of joining. Tanan. Yes po. So thank you kayo sa sa atong city government kay sponsor na atong event. Okay. So kinsa pa po ang mga sponsor basing namoy sponsor nga mga hatag og mga pagkaon sa dog and cats? Actually naghantag sponsors murag many to mention na adya ang Nutri-Chunks, ang Bawaw, Azo, mga Fanfreluch, kinsa pa to? Magic Cure, basta daghan pa. 25 even na to ang mga katong pet clinics na dili sa city. So during ba sa inyong during ba sa activity so nakaana ba ang mga sponsors sir para malipay pod sila nga naghatag Yes po. sila? Actually naka-post na po ang ato ang katong ato ang ads. Yes po, sponsors that during the activity i-flash po nato ang mga sponsors sa ato ang video nga loop nga i-flash sa screen during the event. So, napod sila gitagaan gyud na mo sila space ito para maka-display. Actually na nag-inquire nga kung pwede daw ka space ang ila kay tapo daw ilang booth nga ibutang dito. Okay, so nice. Yes, Okay, lastly, Doc, mga yumiog mensahe sa katawan, i-appeal na lang po nato ang mga tips nato sa mga alaga, labi na gyud sa matong mga kabarangayan nga daghan kay mga iro karon. So ako ang gina-remind sa makausab na ang responsibilidad sa ato ang pet owners nga dili lang ta mag luma-luma o alaga. Nagyud tay responsibilidad bilang pet owners nga sa ato ang community kay para maging responsable pud ta. Ginaawhag na ko ang tanan nga tanang mapabakuna sa ato mga alagang iro ug ato adjong alagaan ang ato ang mga alagang iro ug iring kay para di sila maglatagaw. Ato agi silang tarongon og atiman
ikulong gid sila o ibutang lang sa atuang within sa atuang house premises o ilabi natin mga activity sa maaning Panabo City Fun Dog Show, pwede kayo mo participate kay para kana makabalo po ta sa atong responsibilidad bilang pet owners. So avail lang ta sa atong mga services po sa atong opisina kay naagid tay serbisyo nga ginalaan para sa inyo ha. So ayaw lang mo balaka kung naay magkasakit kay napod ang ang office nga mag-cater sa inyo hang mga check-up nga kailangan sa inyong mga laga og iro o ire nga appeal po na siya. So kana ato ang remind lang pod nga nate activities karong March 8 gina-invite na mo ang tanan. Welcome kayo sa pag-participate sa tanan. Then follow lang po mo sa mga Panabo City Panabo City veterinary section nga Facebook page kay para makahibalo mo sa ato ang mga mechanics o uban pa mga announcement o mga activities sa ato ang opisina. Okay. Doc, any shout out or pasalamat? Syempre na atong pasalamatan ang ato ang City Mayor sa pag-support sa ato activities sa ato opisina sa City Veterinary Section ug ato ang mga opisyales uban pang opisyales sa ato ang city ug kaubanan sa Panabo City Hall ug atong kauban pod sa sa opisina ang mga staff pilas na 13 kabuok so dagan-dagan gyud kay mention so na sila Doc Alma, si Karil, si Ken, si Harris nag-leave karon, sila Mark, Pau, si Smith, sa pa si Jamil, si Ruel, si Ate Jen, si Ate Katsa, uguban pa. So dagang jud na kaubanan sa opisina pod. So ug sa akong pamilya pod, good morning sa tanan ug daghang salamat Ma'am Dolly. Okay. So, atong akong pasalamat sa ato ang guest karong buntaga. Walay lain kundi si Dr. John Ray Bautista, atong City Veterinarian 3 sa Panabo City Veterinary Office. Daghang kayong salamat, Doc. Thank you, Ma'am Dolly, sa opportunity. Oras. Thank you sa time po. Thank you po kayo. Okay, sa balik-balik ta diri, Doc, kay amo pa kang i-request pohon. Okay, so karon busy kay ka sa imuhang activities and ato nang atangan karon ng Marso mga karadyo. 1 month po ang ato ang celebration sa upcoming 25th araw ng Panabo. Again, daghang kay salamat og ayaw ka mo pagbiya atong isunod na atong Binibining Panabo 2026. Mobalik ako man sa mga pahinumdom aniya na. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Disaster Watch. Mga dapat gawin pagkatapos ng bagyo. Suriin ang bahay. Ayusin ang mga sira nito at siguraduhin ligtas itong pasukin. Mag-ingat sa mga mapanganib na hayop tulad ng ahas. Huwag gamitin ang mga outlet na lumubog sa tubig. Iwasan din ang mga live wire. Ipagbigay alam agad sa kinauukulan ang mga nabuwal na poste ng kuryente at mga kableng naputol sa inyong lugar. Itapon ang mga tubig na naipon sa lugar na maaaring mapagbahaya ng mga lamok. Tandaan, sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Disaster Watch.
Pag-iingat habang lumilindol. Kapag nasa loob ng gusali, manatili sa kinalalagyan. Huwag piliting lumabas. Magtago sa ilalim ng matibay na gamit. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas, umiwas sa mga poste, puno at mga bagay na maaaring bumaksak. Kung nasa sasakyan, huminto at tumabi sa isang ligtas na lugar. At kapag nasa tabing dagat, lumikas agad sa mataas na lugar. Huwag malito, dapat laging listo. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng Pag-asa sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng ibayong pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Health Watch, alertong pangkalusugan. Ang mumps o beke ay isang nakakahawang sakit na sanhi ng mumps virus. Kalimitan nitong kumakalat sa pamamagitan ng pagtalsik ng respiratory droplets mula sa may sakit. Ang mga pangunahing sintomas nito ay lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, at pagkawalan ng ganang kumain. Kalaunan ay mararamdaman na ang pamamaga ng salivary glands na matatagpuan sa ilalim ng tenga o panga upang makaiwas. Mahalagang mabakunahan ang batang may edad na 12 hanggang 15 buwan para sa unang dose at edad na 4 hanggang 6 na taong gulang naman para sa ikalawang dose. Tandaan, ligtas ang bakuna laban sa beke, kaya siguruhing mabakunahan ang inyong mga anak para maiwasan ang mga malulubhang karamdaman. Pangalagaan ang kalusugan para iwas sakit. Huwag malito. Dapat laging listo. Health Watch, alertong pangkalusugan. Ang hepatitis B ay malubhang sakit na kung hindi maaagapan ay maaaring mauwi sa liver cirrhosis o pagkasira ng atay, liver cancer at kamatayan. Dulot ito ng hepatitis B virus na kumakalat kapag ang dugo, semilya o iba pang bodily fluids ng taong may Hepa B ay nakapasok sa katawan ng tao na walang impeksyon. 3 doses pa ang kinakailangan ng mga bata para sa kanilang dagdag proteksyon. Tandaan, ligtas ang bakuna laban sa hepatitis B. Kaya siguraduhin mapabakunahan ang inyong mga anak para maiwasan ang malulubhang karamdaman. Pangalagaan ang kalusugan para iwas sakit. Huwag malito. Dapat laging listo. Balik na tama ka radyo atong oras alas 9:35 na sa buntag. Og ni Ana Jod ang ato ang mga giatangan. Dugay na kani nga mga request na kanina to mga binibining panabo nga mga candidates atong mailhan sila karon mga karadyo. Kung unsa ang ilang mga pagpangandam o silang gihimo nga ilahabang gitutukan og mayo ang question and answer. Ila bang gitutukan karon ang pasarela og
ang ilang mga experiences ato mabalaan karon. Shane si Roy, go Scarlet. Ingon pa, namala si Ma'am Jo Inglaterra. Good morning. Pa-share sa to ang live karon ingna sa inyong mga GC nga naa na inyong mga gihulat karon diri na ato mga bini-bini. Okay, so atong tagaan karon og higayon mga karadyo na makapagtimbaya sa kahanginan sa to mga suki karon nga nagapaminaw. Okay, tagaan nato higayon. Nasa ko ang tapad karon si Elijah Isabel Cunanan. Good morning, Binibini. Good morning, Ma'am Dolly. And good morning, Panaboans. Okay, so imo i-greet imo families. Yeah, you know what, Ma'am Dolly? Every time I woke up in the morning, what motivates me to keep on going is I read a Bible verse, and I just want to share this to my fellow Panaboans. Okay. Lamentations, chapter 3, verse 23. Every morning, His mercies are great. And how great is our Lord. This is a reminder that the Lord, the love of Christ will always remain. And every time we wake up, it is a reminder for us to keep on going. And a pleasant day, Panaboans. I just wanna say good morning to our local government units spearheaded by our City Mayor, Jose Relampagos, and our Executive Secretary, Madam Joanne Relampagos. Also to the Binibining Panabo organization, Mommy Roxy Adlaon and Sir Solja, to my family, my mommy and daddy, who's always been my strong support system, and to those Panaboans who are currently watching today. Okay, next, Binibining Gwen Ann Petalcorin. Good morning, Binibini. So, good morning, Ma'am Solja. Good morning, ladies. So, I am Gwen, an Petalcorin. I'm your candidate number 16. I just want to say good morning to each and every one of you. I hope you're having a good day. And also, shout out sa akong family. I know that they are in our house watching this live right now, and I hope okay atong adlaw tanan. Thank you. Okay, so thank you so much, Binibining Gwen. Isunod nato si Binibining Janice Scarlet Coquilla. Okay, good morning everyone. I am Janice Scarlet B. Coquilla, 18, and I would like first to acknowledge and thank you to our City Mayor, Mr. Jose Relampagos, and to our Executive Secretary, Ms. Joanne Relampagos, and to all the organization of Binibining Panabo, which is Mommy Roxy and Sir Don. And I would like to shout out kay Majo, which is it's her birthday yesterday. Happy birthday, Majo. And to my family, to my mom, thank you, Mom. It's your sorry. I will not be here if without you, Mom. Thank you, Mom. Okay. So ato ang bago na tayo sunod, ang ato ang next Binibini si Shane si Roy Bane. Shane, si Shane. Go Scarlet, ingon pa daw. And John Carlo. Go Gwen, and from Ma'am Jo Inglaterra. Go my Nakshis. Kinsa yung mga kuan. Okay. And si Ma'am Ga Monkas, ingon pa niya, Hiloteng Elijah Isabel Cunanan. And sa to mga supporters na diri ayaw mo pagbiya kaya to maning mas mailhan diri ag pwede mo maghatag sa inyong mga pangutana. I-type na yung mga pangutana diha para ato'y pangutana and ibutang kung kinsa yung gusto nga pangutan-on. Shane Supportive Jongjong, Rupert Maligsa, and Rogie Vergara. Hello dira. Go Sycans Ash and Lars. And Beverly Gorospe. Good morning, ma'am. Good luck kay Princess Hilary Cariño. O kato mahibalan karon yung mga pagpangandam ani ato mga binibini ha. Kois Panabo. Yan pa niya. Shout out from Aquamart. And belated happy birthday, Majo, from Shane. And Shadlene de la Cruz. Go Ate Ashanti de los Reyes. Okay, so karon ato ang pagpasugdan sa pagpangutana. Ato nga ilahon ni. Sugdan nato hatag ang mikropono kay mag-greet pa dahil sa to ang mga kaigsunan. Si Binibining Ashanti de los Reyes. So mabuhay Madayaw Panaboans, si Ma'am Dolly, and especially to our live viewers. I am Ashanti de los Reyes, 20 years of age. I'm representing Barangay Grado and your Binibining Panabo candidate number 5. I would want to say thank you to our
City Mayor, which is Mayor Jose E. Relampagos, our Executive Secretary, Ma'am Joan Relampagos Kapuyan, to the Binibining Panabo organization headed by Mommy Roxy Adlaon and Sir Don Soldia, and to the artistic team headed by my handler and designer, Sir Roger Vergara Jr., to my makeup artist and hairstylist, Kuya JC, and to my family and friends who's watching, hello to you all. Okay, and last atong isunod si Binibining Princess Hilary Cariño. Hello, maayong buntag Panaboan, maayong buntag Ma'am Dolly at to these lovely ladies. I'd like to acknowledge first our City Mayor Jose Relampagos and our Executive Secretary, Madam Joan Relampagos. Thank you so much for this opportunity, and to Mommy and Sir Soldia, thank you so much. Good morning again to my family, my friend, my loved ones who's watching and listening live today. So I hope you had your breakfast already and you had a sip of your coffee. Okay, so daghang kay salamat Binibining Hilary ang ato ang binibini nga kalok alike ni Nadine Lustre. Ang skin pa lang diha pinay na pinay. So karon ato ang balik dire ang mikropono kay sa akong tapad si Binibining Elijah Isabel. So unsa man nimo mga pagpangandam Binibining Elijah? First, ang yun nimo i-andam is yourself. Physically, you have to be prepared for what's ahead. At the same time, you have to be prepared in terms of your pasarela because you're not just competing. You're competing against veteran queens. So you have to be very prepared. You also have to be composed when you speak. You have to train your Q&A. At the same time, you have to be prepared emotionally. And this would all be possible when you know how to have a positive mindset. At the same time, you surround yourself with those people who will continue to amplify you, those people who would continue to support you, inspire you, and motivate you. Okay, so Binibining Gwen. Binibining Gwen, pila na ba ni ka pageant imong naatinan? I think this is my 4th pageant. I joined first sa church and then sa school, then sa barangay, then this is my 4th pageant. Pero first time nimo sa city? Yeah, this big pageant, this is my first time actually. So, nag-eskwela pa? Yeah, I'm actually a first year college student from the Davao del Norte State College taking tourism management. Okay, so nakoy pangutan na Binibining Gwen. Kasi bang pinaka-favorite nga butang kung atong lantawon diri sa Panabo City? Unsa ang imong pinaka the best or favorite thing good about Panabo City? Ay, syempre ma'am, malayo pa ba ta? Syempre, it's people. Well, I know myself that I'm surrounded with love, full of love, and taga-matan ako, taga-buntag, ma'am, and taga-lihok na ako, ma-feel dyan ako, ma'am, na love dyan ko sa city and love dyan ko sa mga people na nasa ko. And I'm very grateful for that, ma'am. And it is one thing that I'm really proud of in Panabo City because it's full of lovely and people with hospitality. Okay, so thank you so much. Okay, so adun ako'y pangutana kay Binibining Janice. Binibining Janice, if you were a fruit, what would you be and why kung ikaw ang mahimong prutas? If I would be a fruit, Mom Dolly, I would be an apple. Okay, nga naman daw, apple. I would be an apple because naman ay duha ka color ang apple, di ba po? Which is green and red. Red. And if you bite an apple, you could see a sweet and you could see juicy. So if I will connect it to my personality, the others would say I would be a red flag and a green flag. But if you get to know me more, you're sweet. So that's why I am an apple. Okay, so kagahapon napoy ming sulting siya sama sa lubi. Dahil kayo tanawon sa Outlook, pero pagbuak, pag makaon nimo, juicy and sweet. Lami. Okay, so pangutanan ako kay Binibining Ashanti.
Kinsa ba ang pinaka-biggest inspiration nimo sa imong life karon, sa imong kinabuhi karon nga napadayon ka sa imong nag-eskwela pa ba? Yes po, sa imong pagpa-eskwela o sa pag-join ni ani, kinsa may mga pinaka-biggest jud na inspiration? Actually, both po sila, both my parents, mama at papa ko. It's just because they inspire me in two different ways. If you guys don't know, I'm a product of a broken family. So, different jud ang ilang approaches when it comes to upbringing sa ako. So, si Papa, he is a very hardworking person. And then, he is a real definition that to be loved is to be known. It's just because he knows what's my favorite. Even I don't ask for it, he knows that it will make my mood better. Even no big words, it's just action that is present. And I really appreciate that, and it inspires me to become as successful as what I wanted to be someday because of him, to like give back to my parents. And to my mama, she is a OFW worker. She chose to go abroad to provide for me financially and for her to have a stable income, because here in the Philippines she can't have that here. So practicality speaking, she's there to provide, and she never fails to give me like a support whenever I need it the most. Actually, she can't be here physically, but when it comes to financial or moral support, she never fails to give that to me. So both my parents inspires me in two different ways, and I appreciate it the most. Pila mo makagsuon, Binibining? Only child. Okay. Only child. Thank you so much sa imong tubag. Karon na pod ni si Sir Arvin Gara. Nagakuan ni siya, nani siya karon nagpuyo sa California, USA, si Sir Gara. And gikan pa gyud sa Ginoong Panabo, na siya mga question. So, karon ato ning patubag no sa tuang tanan. Mag-una ta kay Binibining Hillary. Okay, so akong basahon ang question ni Sir Arvin Gara. Wala ini paltos ni si Sir. Nagaano jud ni siya, nagahatag siya question. Okay, si Gio Campo na Bb.Gwen daw. Okay, atong basahon. Gikan kay Sir Gara from California, USA. Una na to patubagon si Binibining Hillary Cariño. As a candidate for Binibining Panabo 2026, how do you see accountability in Philippine politics, connecting to the values of beauty pageants, particularly in promoting social awareness and community service? Okay, so shout out to Sir Gara. Gara? Alright. As a beauty queen, as a Binibining Panabo, I believe that accountability is what we really need in this Philippine politics that we're having right now. And if we connect that in beauty pageants, of course, when we wanted to promote something or when we are advocating something, we have to do something for it. And we don't just advocate for the sake of promoting it or for the community service. And when we must always remember that community service is not just because for the sake of having it. It's about how we wanted to present ourselves or give value to the community, and especially here in Panabo. And in Philippine politics, we can really see that there is really an chaos, or there is really conflict in between political parties or such. But as a beauty queen, we must always remember that accountability should always be the top priority that we must offer to the people, and that as a beauty queen, we can relate that when we let these people see that we are really doing something, not just for the cameras or for the sake of doing it. Okay, daghang kay salamat Binibining Hillary. Now next, ipasunod na lang nato Binibining Ashanti, unsa po nimong tubag sa pangutana ni Sir Gara. I really believe that accountability begins with transparency, so that leaders must be open when it comes to their decisions, when it comes to their use of resources and the results of their actions and programs. It's just because people must need to know what are the things that's going on, where our taxes go, and where every peso is spent. And as a beauty queen, it's very important as well that we must evoke the value of integrity. It means doing what is right even when no one is watching, because it is a foundation of trust, which is essential in everyday relationship and in leadership. So
if leaders would uphold to that kind of value, which is integrity, I believe that they could really help do their duties and responsibilities that's affiliated with the position that they hold, that benefit the people and together with the economic development of our city as a whole, because it is really is our collective effort, and to the movement that our leaders are making, it creates like a ripple impact to the people, most especially when they know what they are doing. Okay, dagan kayong salamat ha. And next, binibining Scarlet. Unsay mong tubag aning pangutana ni Sir Gara? Oh, with this po, I would say that accountability is something you should have a purpose on. And to connect it to the values of a beauty pageant, I believe that when we anchor ourselves with purpose, we could really build a strong and brighter community. That's all. Okay, thank you so much. Now next, Binibining Gwen. First, I would like to commend everyone's answer. You guys answered it so well. But my answer to that question is, in politics or in accountability, I believe that it is a must, or it is something that we should demand, especially in politics, because this is where we know that where our taxes go, where everything goes, because in this world or in the government, it does not only benefit an individual, but it benefits a society, a community, everyone. And I believe that it aligns with pageantry, since as a aspiring Binibining Panabo, we all have our different purposes, and this could be used as a platform for us to promote or to encourage more, to have a more progressive city. Thank you so much. And last, Binibining Elijah. Thank you, ma'am. You know what? We cannot move mountains alone. And with terms of accountability, especially when we have political turmoils, it's very important that besides accountability, we should also seek compassion, because there have been a lot of division when it comes to our political leaders, which affects on how they lead. Each political leaders has their own styles. Each of them has different beliefs. And I do believe that when political leaders know how to show compassion with one another, at the same time to respect those bridges, those gaps that they have in terms of leading, it would help them to serve with transparency, at the same time to seek integrity. And in line with this, as beauty queens, we should also have this kind of aspects when in terms of leading, we should also have compassion with one another, that with this platform, you're able to speak out, to reach out to those people, so that you're also able to bridge out the gap. And when we are able to have this collective responsibility in terms of political chaos, I am sure that we could surpass everything once we have compassion with our hearts. Wow. Okay, Sir Gara, I hope, sir, na kaning nakuha nimo no ang imong gusto nga tubag sa ilahang mga answers. Okay, so paano pa lang daw to? Patikim pa lang daw to karon. Okay, kinsa ba sa inyo ha ang naka-join na sa Hiyas or Binibini? Ang ikaw, Binibining Elijah? I was the Hiyas ng Binulig 2024. Oh, diba? Hiyas ng Binulig 2024. And then karon gitry nimo sa Binibining Panabo. So, pero sa Hiyas ng Panabo, it's first time nimo join, and then a crown. Yeah. Sa big pageant, that was my first. Okay. So, wala ka nagbalik sa Hiyas niya. No. First nimo to, and then crown dayon. Yeah. Okay, si Hillary. I was the Hiyas ng Binulig 2022 first runner-up, and I am the Binibining Panabo 2024 second runner-up. Okay. So, unsay ka ng imong mga expectations karon, Binibining Hillary, and unsa pod ang imong mahatag sa mga supporters nimo nga I'm sure dako kayo lang expectation sa imuha this time unta makuha na gyud ni Hillary. Yes, of course. Since I am a repeater and I also have bagged the crown, so the second runner-up crown, the expectation are not just ×2, but I guess ×10, because I have to be, it's like a mindset of all or nothing. I have to be first runner-up, second runner-up, or be the crown. So
for my supporters out there, I'm really doing my best, and I am really preparing for that very big night and for that very special night of mine, because I believe that this year I am more prepared and I am more strong, and I would guarantee you that I will really give my best and would give you the results, hopefully, of course, with the best that I could. Okay, so para makabalo ang tanan, asa ka nag-work? O kung sa imong work, Binibining Hillary. I am still a student, Ma'am Dolly. Okay. But I am an intern right now. I'm an intern at the RICAFI, or Rainbow of Intervention Center for Autism Foundation Incorporated. So, to give a pahapya about what RICAFI is, it's a school for autism, and I'm currently having my internship days there. And I can see lots of children who have this autism or autistic, but you can see in their eyes that there's really hope na makahatag sila ka ng kalipay ganit, that despite their cognitive developmental disorders, they still have they can really inspire you in so many ways. Okay. Gikan kay Sir Gara, ang gagaling nila, if ako ang judges, mahihirapan ako. True, kay mga title holder na pod sila ang uban sa ilaha. Okay, so kinsa pa sa inyo ang nag-work na or tanan mo students pa? Tanan students. Okay. So, next, kung napa may mga question kay i-type lang ninyo kay ato ang ihatag sa ilaha, and pwede pod mo pili kung kinsa inyong patubagon. And now, pass the microphone to Binibining Ashanti. Kung pangutana ang pangutana namo sa imuha, kung ganahan ka og kanta, ganan ba ka kanta, song, kung unsa man nga kanta o awit or song nga ma-best describe karon sa imuhang self. Kaya nadungog na mo ka ganina, you came from a broken family, pero ang mga imong parents kay naningkamot, no? Na sila iya mga characteristic para mahatagan ka og pagpangga. So, kung nay song best describe sa imo, unsa na? I think this is entitled "This Is Me" by The Greatest Showman. It's just because that song is about self-acceptance. It's like coming out the way that you wanted to be, not just because that's what the society dictates that you should be. It's like being authentic and knowing who you truly are, and that allows you to shine even more. So, sample ka niya lang kuan, "This Is Me", kanang sa chorus lang. Okay, kasi mag-sample sa "This Is Me". Okay, pero ang iyang okay, so atong mas maila-ila ang ato ang mga candidates, no, kani through sa ato ang program na radyo serbisyo. Kini nga programa kay sa stage manggod ginabalik-balik na ako sa inyo ha. Ato makita sa ilaha ang ilaha lang physical na performance, like unsa sila kahawod mo sayaw, mo pasarela sa ilahang talent, and unsa pod sila kawit, unsa sila kahawod mo tubag. So pero di na to sila mailhan dito personally. Pero this time matagaan na to og tsansa nga mapadayag nila ba kung kinsa gyud sila. Nagrat pa ta diha, nagant milyones viewers. Pwede mo mahatag sa mga question din ha. Type lang o pili mo kung kinsa yung patubagon. Okay, sa Scarlet, Binibining Scarlet. If your personality were a weather forecast, what would it be and why? Labi na karon ulan-ulan man karon mga naging baha. Probably I would be a wind. Okay. To give you some fresh air. To give you some kanang mahanginan ka gamay. If I connect that to my personality, I am that kind of person that I will always be there when kanang init ang ulo. Para sa akong mga friends, if init ang ulo jud, what to jud ko, and damay ba mga friends ani? I would really be there to calm them. Okay, so ikaw ang pacifier, kabali magpatunga ka. So ikaw ang mingon, oops, dili na maginana, kalma lang. So gikan sa katong apple, no, nga sweet, nya karon kay kuan pag ka kanang tigpa pabugnaw. Okay, kuya yung mga kuan kaning nindot ang mga characteristic nato mailhan pod, no, kay tama po dapat na po inana gid na personality, dili pod tanan strong, and di ba? So na yung mga very kuan jud kayo, very loud, very strong. So
ano balance ng ganang ecosystem, no? Kay nadyo mga inaana. Okay, so next atong ipasa atong mikropono sa atong next is si Binibining Scarlet. Okay, Gwen, Binibining Gwen. Okay, so Binibining Gwen, unsay mo hang feeling na napasok ka sa screening. Kaya ako dito sa inyong screening, no? Makulbaan mo sa tag-appeal. Kahadlo pa, ano yun? During sa inyong interview, so naka-witness ko dito, So, unsa ang feeling na, huy, pasok ko sa screening? I'll be honest with you, Ma'am Dolly. I was actually hesitant to join Binibining Panabo at first since I think I was not ready enough. But Mama Jo, she's so supportive. Ano siya na, kaya na ni mo na kuman kay iya kong gipa-screening, Ma'am. And fortunately, and I'm so grateful kay na-appeal ko sa nakuha for the top 20 para sa mag-join sa Binibining Panabo. And I'm so grateful for that, Ma'am. And yeah, I'm so grateful right now po because I know that this is an opportunity for us. It is a platform for us to enhance more, to learn more, not just sa moang skills alone or sa moang potential, but it's also a way for us to promote our advocacies, to champion our advocacies, not only to champion our advocacies, but also para makahelp po sa progress sa atong city. Okay, so ikaw ba sa mga candidates ang pinaka-mistiza? Do you think? Yes? Agree mo? Or I think si Ate Karen po. Si Karen. Okay, so one of kuan mistisa si Karen kay murag ano siya, Korean, Chinese, no, right? And bibo pod kayo to ilahang batch pod because mga palaban pod sila when it comes sa ilahang mga pagpangandam and of course ilahang pagtubag sa mga pangutana. Pero this time, no, mas kini mas matagaan mo chance na mas mapadayag pagyud kung kinsa mo o unsa pagyud ang inyong mga gusto nga ma-achieve sa life. Speaking of achievement, ato ipasa kay sa to ang next na binibini. Okay, so binibining Elijah Isabel. Kani bang pag-join nimo sa Binibining Panabo kay na title holder na kasahiyas ng Panabo. Unsa pa man gyud ang imong gusto nga ipakita sa amoa? I'm just making the most of my time. You know, I'm still young and I wanted to enjoy so much more in life. And I do know that through Binibining Panabo, which is something that I am passionate about, something that I really love, I know that I would be happy in here. Okay. So, this time, di ba, na ang mo'y mga ginalimit, nabi minimum na height requirements this time kay di ba panlaban naman pod, di ba sa Davnor na pod sila minimum of kanang sa height, no, dili 5'4". So ako pangutana follow up question sa imo ha, binibining Elijah, do you think nga nakuha naman nimo ang hiyas ng Panabo if given a chance na makuha nimo ang Coronas Binibining Panabo? So do you think nga mulaban pug ka sa Binibining Davao del Norte or higher pa, national, regional? If the Lord permits, then why not? I'm just, you know, ma'am, akong pag-join, it's just, if it's God's will, then He would make it. And I'm not, dili na ako ginapangunahan akong sarili because I do know that God has a plan for everything. And if ihatag man niya, if He open niya ang doors, then why not? Okay, thank you so much. Okay, atong patubagon ani si Binibining Hillary from Ruji Vergara. Okay, question daw sa tanan. Okay, so sugod na lang ta kay Binibining Hillary. Who do you think is your biggest competitor for this year's Binibining Panabo? Kani. That's a very tough question to answer, no, Sir Rogie. But I don't really see them as a competitor, but more of a challenge. But if I'm asked who is my biggest challenge, maybe that would be just my co-candidate here because we are in the same team. So it's not more of a competitor, but it's a more of a challenge. So what do I learn from her and how do I also give value to her, since most of the time we are together when we practice or when we compete most of the time. So it's more of like, what do I learn from these candidates, not like unsa man ako ni paglabaw ka kandidata. So I don't really wanted to see it that way.
Okay, so ato patubago na po si Binibining Ashanti. So, kay inyo magong mga competitor, mga kauban ninyo, na amoy hawad sa pasarela. Of course, hiyas ng Panabo 2024. Hiyas ng Panabo 2024 si Binibining Elijah. Muraga, kani makulbaan na tani kay nakakuha mo siya crown. Naatay kalaban nga si Karen De Vera. Unya hawad mama kay news reporter, journalist, okay? So writer sa PTV Davnor, and then palaban pod sa hitsura ug sa kutis niya. So Binibining naman na pod ka imong tapad natamulayo si Binibining Hillary nga paborito kayo sa mga judges, and then patok na patok ang iyang skin. So tubag unsa og kinsa ang pinaka feeling nimo is biggest nimo nga competitor? Actually, to be honest, it would be Jillian Volleyball. Because Volleyball. Just last year, she was the first runner-up of Binibining Panabo. So, I think that both of us want to come back stronger and more grounded than ever. So, since she's the first runner-up, the first resort that she gonna get is the Binibining title for her to elevate. So, I think she's more determined the way that we are as other candidates. So, maybe she's one of the threats that I'm really is looking forward. Okay. Thank you. And Binibining Scarlet. To be honest po, Ma'am Dolly, it is my first time to join a pageant. And with this question, I would answer that my biggest competitor is myself. Because I believe that we all have our own uniqueness, our strategy, our weaknesses. And I think I would only focus on myself, on what should I improve, I should strive to do more, or what should I am really, really weak when it comes to answering some Q&A, which I really have to have really a mentor or a coach po. And for pasarela also, that's why my biggest competitor is myself. Okay. Next is Binibining Gwen. Sa imong biggest competitor, sa imong panghuna-huna lang na makulbaan ka, inigkakita nimo sa iya, niapil na sa just sa practice. Hawad magkayo, ana. Well, upon joining Binibining Panabo, I know that I need to perform with veteran pageanteras. Veteran, okay. Yeah. Sila tanan, ma'am. Sila tanan. Yeah, sila jud tanan. Pero like, for me, ma'am, it is a competition between who I was yesterday. I need to improve myself more. Kaya I've joined pageants before, and this is actually my first biggest pageant, which is Binibining Panabo 2026. And I think my biggest challenge so far is to be better than I was yesterday. Kaya I had struggles, especially yan pasarela and Q&A, since I'm just starting po, and I think I need to improve a lot on that, since it is a chance for me to prove myself, not just to prove myself, but also to showcase that also to showcase my talents and to take this Binibining Panabo as an opportunity for growth. Okay, imong tubag silang tanan. Nakulbaan ka nilang sila tanan. Sila akong sarili, Ma'am Dolly. Okay, so now, ato patubago niyang hiyas ng Panabo 2024 kung na-feeling niya na ba siya biggest competitor or kumpiyansa na ba sa sarili? You know what, ma'am? I get that question all the time. You know, my friends, my parents would ask me, who's your kinsay kalaban nimo dito, kinsay hatlok ka na makaatbang kay. Again, you're competing against veteran queens. But I see myself as my biggest competitor because I know that I can do better from who I was from yesterday, from last practices, and that is something that I really have to, I have to work onto myself. I have to focus on myself, focus on my own growth, because we have our own paces, and it's on me if I handle the grace under pressure. Okay, so Rogie Vergara, hello dira, sir. And unta no na nalipay ka, nasatisfy ka sa mga answer nila. And of course no, usahay
naatay mga kakulba, no? Natay mga kakulba sa dili naman sa pageantry, sa tanan ng mga competition, singing, dancing, ug sa panadiha na kanay mo mga kauban is mahimo na gyud na sila mga competitors pagabot niyo sa stage. Kay tanan nag-win na makuha ang crown or napoy mga pipila na okay dili lang okay na ko sa dili sa crown basta kanang makasagot lang gid ko, mahatag lang gid ako akong best, no, nalang ko sa mga runner-ups. And walay kaning mga nag-join sa mga competition, labi na gid aning pageant, labi na gining hiyas binibining panabo is naga-dream gyud tanan na makuha ang crown. Og kini I'm sure sa inyo aside sa inyong sarili nga inyong sarili man giniyong pinakauna aso giingon ninyo nga competitor ninyo kay inyo mang self na mag study pa mo diha sa inyong question answer magpasarela nara sa inyo di ba? Kung dili mo man kamot dili po better pero makit-an dyan ninyo yung isa ninyo mga kauban na di mo mga kauban na feeling nyo sa inyong self na naga-shine siya. So pero that doesn't mean na ma-insecure ka, pero himuon mo siya nga kaning challenge or inspiration na mas maging better pa ka. And gikan kay Rogie Vergara, wow, congratulations, hangak jud kayo ang silver anniversary sa Binibining Panabo. Yes kini, and I'm sure ang atong mga judges ani mga banggiitan pod. So nadiha inyong kuano kay isa po na ginatanaw na mo no sa bilang audience lang magid mi ang mga judges kung kinsa jud kay ang mga hurado kay dili man jud basta-basta ni nga pageant bonggang-bongga gyud ni labi na jud kay silver anniversary ni sa Panabo. And okay, back to the microphone to Binibining Hillary. Okay, Binibini, if confidence had a sound, what would yours be? Kung ang kumpiyansa nimo kay tunog o sounds unsa man kini? What kind of sound is that? Ang nag-answer ang uban ani kay ila kay drums, kay lagubok ayo daw. Kung unsa ka kusog ang imong kumpiyansa, ikumpara nimo sa sounds kananay mga tunog. I think that would be the sound of a bird, a chirping bird, because you may not hear them but they are there. So for the herds, like gamay lang mo dyan na ilang mga tingog do, pero even sa kagamay makita na nimo sila na nagalupad-lupad, and that's what confidence is. Wow, okay. So patubagon na to si Ashanti. Binibining Ashanti, unsa pod imuhang tunog kay na nag-answer last kanang first the other batch na drum daw kay kanang lagubogid kayo ang iyang kumpiyansa. Kusog kayo di ba drum sa imuha. And then nindot pod ayaw kumpiyansa sa mga hilom-hilom lang, mga silent lang pero mulupad na. Next ikaw Binibining Ashanti. For me, it is a steady rhythm of a heartbeat. It's just calm, steady, and consistent. Because it doesn't need to be loud to be powerful. Nindot. Okay, next. Binibining Scarlet. Ikumpara nimo imong confidence, imong kumpiyansa sa pag-join sa Binibining Panabo. Unsa man nga sounds? It would be the sound of an electric guitar. Sabang kayo. Alinging. Okay. Mababot sa silingan. So, nga naman? Because it tanaw magud ko kana mga mga Battle of the Bands, which ang electric guitar is makalingi jud ka. Sa imo sa sound pa lang like isa pa lang ka string na makalingi jud ka. Okay, nindot po no, makalingi jud ta. Next, okay, Binibining Gwen. Unsa pod ka Binibining Gwen? If confidence were a sound, it would be the sound of applause or clapping. Unsa daw? Sound of applause. Applause. Yeah. Okay. Ano man? Because I believe that in applause, you know that confidence is there. You know that something big is there, something powerful is there. And I want to prove to myself or to everyone else na it's a sound of my confidence since I know that I have something to offer. That would be Ma'am Dolly. Okay na? Okay, so next.
Binibining Elijah, unsa pod ka nga sound kung ikumpara nimo ang imong kumpiyansa? If confidence is sound, it would probably be the smiles or the laugh, the cheer of my parents. Uh-huh. They have been my greatest support system, and every time I get to see them, I'm so confident. I know that I am unstoppable. Okay, so ang family, no? Ang smile sa family. Laylay, di ba? So, grabe ang ato ang mga nadungog karon sa ato ang mga candidates, and nagpaalam na punta sa Dream Radio nga na ta extension kay para mas magrahan jud ta nga mapagawas kung kinsa gyud sila. So ato nadungog sila no comparing sa ilang self sa pinaagi sa sound sa ilang kung unsa ang kumpiyansa kung i-compare nimo sa sound. So, di ba? Ato ang makita na ay nagkadaiyag yun na personality. So, dili tanan loud, dili tanan silent lang, tama-tama lang, pero naay mulupad. Okay, so, and kanipod no nga mga candidates nato karon, ato ni silang atangan, dili tungod kay kuan sila kanang mga gwapa kay sila. Of course tanan sila gwapa no, nagkalain lang beauty, Ginoo ko, makatapad mo ani nila in person, makaingon jud mo pwede na jud sila ma-artista. So ato silang suportaan sa karong coronation night sa mga supporters sa ato mga candidates no, kay sila magdala ni sila sa tingog sa atong mga kababaihan, mga kabatanunan, og dili lang kabatanunan, kahamtungan kay nagrepresenta sila sa Panabo. Dili lang crown ang ilang gunitan kundi responsibility. Speaking of responsibility, binibining Ashanti, unsa ka dako nga paglantaw nimo nga ang Ashanti. Binibining Hillary, aliw ko sa microphone. Speaking of responsibility, unsa ba gitanaw nimo ang being crowned? If ikaw mahimo na makoronahan, makuha nimo ang coronas, Binibining Panabo 2026, unsa para kanimo ang crown ug unsa para kanimo ang responsibility being crowned? Responsibility of being a Binibining Panabo 2026 is huge. And I'd like to point out that being a beauty queen is not just for the sake of having that crown. It's more of a responsibility where you wanted really to work on the things that you said you're gonna work on. Because as a beauty queens, we all have our different advocacies, and I am a kind of binibini that I really wanted to do something out of it, of my advocacy. And those advocacy is not just for myself, but of course for the people that I really wanted to give value for. So it's a matter of how I would manage my time when the Lord permits that I will be crowned as Binibining Panabo, and how I will use my crown wisely. So if you have the crown, you have lots of resources and you can connect to different kinds of people. So that means that resources means network, and network means there's a lot of opportunity for you to realize your advocacy and what you wanted to do during your reign. Thank you so much. Okay, next, Binibining Ashanti. What childhood dream do you still carry in your heart? Okay, so nako'y nadungog sa una nga gusto daw niya na bata pa daw siya kay magdudula na siya og crown. So, and then kanang mga Barbie sa ninaan niya kay gudi ay gusto day siya nga mahimo na gyud siyang pageantera pagdako. So, napay mga damgo sa mga imuha during childhood unya kanang imo paging gidalahan tod karon. I think that is a dream of becoming really a beauty queen, a title holder. I know right now I might be living that dream somehow, but I really want to achieve titles where I can say it is a big title, such as the next Binibining Panabo. Because I believe when I make that dream possible, it's like proving that nothing is impossible as long as you do the work. Because if you want to become a beauty queen, it's not just you gonna dream and then out of the blue you have it. It's like working hard to get it, to be there. It's just because it's not just all about participating in that pageant. It's you preparing a lot when it comes to your pasarela, when it comes to your Q&A, and when it comes to personal development as a beauty queen, since we're going to engage with a lot of people. So I think that's still the dream that I really would want to make that happen. Binibini Ashanti, aside from joining pageant here in Panabo City, naana ba kay mga experience joining outside of our city? Well, if you don't know Ma'am Dolly, I am a very competitive arnis player. I've been representing Panabo City when it comes to regional and national competitions way back since I was grade 7.
So the last national competition that I joined is Batang Pinoy National Competition held at Puerto Princesa, Palawan, year 2019. Arnis, like, kaning, di ba? Martial arts. Di ba? So, naring mga inana, no? Mga pageantera, pero masculine ang sporty ang lihok, di ba? So, magaling. Okay, so, pasa na to kay Binibining Scarlet para ato pa yun yung mga pangutana. Okay, sa Binibining Scarlet, what makes you feel most beautiful inside or out? Kane. Why choose if I can do both? And because I believe that when you have the respect within yourself, the kindness within yourself, that will always reflect you outside. And that's why we have our saying that beauty isn't about the outside, but it's all about the inside. That's why when I would like to say that be kind to everyone around you, and being kind is so simple. Just show some genuine compliments, genuine smile that would make you beautiful. Correct. Sometimes good, umisa kakagwapa, 'di ba? Pagtanaw nato pag dili approachable, no? Lang kana sa tuwa pananaw nga dili jud siya kind, dili respectful. So murag mausab atong kuan na naatay mga makaingon ta nga sayang kanang gwapa unta pero na mga inaana. So tama, no? Good imong answer, Ana. Okay, sayo na talaga ang crown, Miss Hillary Cariño. Good job and God bless from Beverly Gorospe. Mga kuani, mga mga supporter. Okay, yayo agire, good morning dia. Okay, so next na to Binibining Gwen. So Binibining Gwen, pag-join nimo sa kining Binibining Panabo karon, no? Hapit ang coronation night. So unsa ba ang imuhang nabamoy mga coach sa Q&A and pasarela? Lahi-lahi ba? We have a pasarela coach, si Kuya Az po. And for our Q&A, we have Sir Rai and Sir Mark po. So, unsa man ang mga days of kuan ninyo? Bali, dinadungan ninyo or alternate ang inyong pagkinikita? Actually, ma'am, since namagod may klase po and nami practice po at the same time like sa weekends, that's why like sometimes among mga schedule kay weekends and like for Q&A weekends or like evening na po siya like after sa mahuman ang ubang practices po. And actually it's more on a preparation for knowing yourself more since pag like ako na-learn lang po pag mag-answer ka Q&A kay murag mas makita ang authentic self or kung sa ka-genuine kapag you know yourself or like kabalo ka unsay imo ang gusto mahitabo murag it starts from within, or if you know your answer murag it will eventually show na lang or like mag-perform na lang jud ka dira murag basta di kan siya sa imong heart po. That's akong ginabelieve po, ma'am, kaya at the end of the day, as long as you're genuine and it comes from your heart, well, it's really special or it's really big po. Okay, so thank you so much. Binibining Elijah as kaning title holder. Do you believe na kung naay question and then ang isa ka candidate dili jud siya kasabot, unsay pasabot? Pag question is lisod jud ang in English kanang unsa man to siya pasabot ani nga word namin nagagamit inana, no, na yung mga some judges nga gagamit og mga kaning alternative word na imbis pwede pa pasayon na word na gagamit sila og mas harder na definition pero harder na word pero same lang definition, no? So inana para sa imuha kung ang isa kandidata makadungog siya makadungog siya, okay, and then wala jud siya kabalo unsa man to ang pasabot niya, if mahitabo siya sa imuha na dili ka kasabot mismo sa unsay pasabot ato nga word, unsaon nimo siya pagbawi sa question, or let's say nakatry na pud ba kag inana nga ka-encounter kag question nga nagtuyok mo kung unsa may pasabot ato nga word,
There's a lot of techniques on how you answer, how you deliver that kind of situation, ma'am. First, in linguistic, we have this context clues. You look for words na familiar sa imo and you try to think about it nga, unsa man ni siya? Unsay pwede pasabutan na? That's context clues. And also, if you cannot understand sa ikaduha nga pagbasa kasi mostly twice. Yeah, twice siya ginabasa. So, you could just simply ask the host or the judge na, can you repeat the question? But if you cannot, it is very important na you just say na, I don't have any further knowledge, because when you are holding a mic as a beauty queen, tanan jud factual, tanan jud dapat katuohan. And if you are not that confident in answering that specific question or dili ka makasabot, then why not you try to speak it on your own language, your own dialect. You try to speak it nga, moingon na lang ka nga, I cannot answer this. However, I do believe that there are some ways na dili ni naga-define sa kuha. So, there's a lot of techniques. That's why you have to train well when it comes to Q&A so that you know how to handle that kind of situation when you're in front of stage. And follow up, no? Okay, so go Scarlett, ingon pa na ni Shane si Roy. And follow up na ko question sa labi na sa question and answer. During ba sa question and answer portion, kung as is your experience, kaya wala pa po ka experience, no? So, mga tanad yung kasi mga kay title holder man ka. Kung naabay kulba kaayo na imong na-feel and nangurog na ang mga tiil, epekto ba siya sa imong pag-answer? Yes, ma'am. Yes. Especially kapag ang venue, kanang nakulba na ka, tapos tugnaw kaayo, grabe ma'am, grabe ang kakulba. However, again, it's just how you handle yourself. And sa pageant, imong kalaban lang jud mo ang sarili kung unsaon na imo pag combat ang ingon anak nga situation. So, in times of ingana, kung kulba na jud kaayo, you try to relax, you close your eyes, you ask guidance to God na, Lord, this is all for you, and whatever it is, whatever comes to my mouth, it's all on you. It's to glorify you, or pwede ka magtanaw sa mga nag-support sa imo ha, sa mga support systems nimo, or just simply focus on yourself and try to calm kay para maka-answer ka well. Okay. So, daghang kay salamat, no? Rupert Maligsa, ingon pa niya, go Elcons. Okay, so next, kinsa daw? Kinsa ning supporter si Sir Rupert? Okay. Okay, so binibining Hillary. So, unsa ang para kanimo nga karon bitaw nga generation or karon nga panahon kay patok na jud kaayo inyong mga color when it sa una sa mga beauty pageant mo naay mga kuan kanang kanang di ba kanang ginapaputi jud maayo kay para makipaglaban jud kanang kay naman gumisilingan sa una nga inana sa imong kutis ba mas kanang tabunon pero gwapa tangkad. And then, kay sa unang panahon, kinsa tong pinakaputi, mo gito mo ra mag-shine. Pero pwede mapution pinaagi sa mahaplas matingalan ba siningan ni namon siya. Ay mao dito siya sa picture parte naman putian niya sa kanang sa iya jung pagkasiya is the natural is kanang morena Pinay. Sa imuha ba karon how proud are you having that kind of skin color? I'm very proud, Ma'am Dolly. Many people would ask me to take gluta, like magpaturok lagi daw. Even my family would encourage me. But I'm very proud. I'm very proud of my skin color. I'm proud of who I am right now because I believe that I'm really beautiful when I have this skin color. And I just remember when I was back in grade 2 ata, siyempre, mo ko ka or siguro mas dark pa ko before. They often call me as Indiana lagi daw. Ako half Indiana. No, I don't. Pure Filipina gyud. And then I remember my classmate, my friend of mine, called me, lubot sa ka. So, dili dyan ako to siya malimtan nga moment of mine. But eventually when I grew up, I just laughed it all because I'm very proud of my skin color and I think I'm very out there talaga na very morena. So, very proud morena. Okay. And considering
sa tanan na mag-shine pod karon ang mga skin color na inana. So naanay mga pipila no ka mga kuan na wala na gi-reject na nila ang pag-inom og mga gluta kay balik na gyud nila ang pagkamorena. Fun fact as well, Miss Dolly, no? Wala ko body makeup kung naga-pageant ko. Like, wala jud ko naga-body makeup. Tapos mapansin ako, like, some of during Davao del Norte kasi I really observe, and then there are also morenas like me, or even darker than me. But they also do body clap, or even body makeup, but I don't really do body makeup. So, kung saan yung makita sa stage na ingani lang gid akong skin color, so I don't have body makeup at all. Okay, so karon na mga karadyo, ato na sila nga Tagalog chance no nga magkahatag og introduction sa ilang pangalan, ilang candidate number, and ilang advocacy. And isunod nato is maghatag ta og ilang final question as if manana data sa stage sa entablado. Okay, so atong pagasugdan, balik na tong mikropono diri kay Binibining Elijah. And now, ladies and gentlemen, help me to welcome our candidates for the Binibining Panabo 2026, starting with Binibining Elijah Isabel Cunanan. Hello, Panaboans. I'm Elijah Isabel Cunanan, 18, representing Barangay JP Laurel and your Binibini candidate number 10. I am an advocate for experiential learning, which is anchored to David Cobb's experiential learning theory, which is to learn by doing. I have proposed this Proyektong Papel, or providing augmented progress for experiential learning. This is an education inclusive initiative which aims to help the underprivileged students to have that quality and accessible quality education. Your question. What sectors in Panabo City do you believe have the strongest potential for future investment, and why? What sectors in Panabo City do you believe have the strongest potential for future investment, and why? No one should be left behind is one of the principle of the Department of Education, and I do believe that one of the strongest aspects here in our city is our educational sector. I do believe that this is something that really needs to be focused on, because education is the key provider for everything. It opens opportunities, opens doors, and one of the under the Relampagos administration is the 10-point executive agenda, in which educational support is one of the key pillars. And I do believe that with this, we are able to lend a hand to those underprivileged students together with my advocacy. If I am able to be the next Binibining Panabo 2026, I am able to use my platform to further strengthen. Thank you so much, Binibining Elijah Cunanan. And now, our next candidate, Binibining Gwen on Petalcorin. Good morning, Panaboans. I am Gwen A. Petalcorin, 18, your Binibini 16, representing Barangay San Francisco. My advocacy is entitled The Blueprints of a City Shaped by Its People, Empowering Panabo City's Cultural Heritage and Identity Through Education. As we all know that Panabo City is world renowned to be the banana capital of the Philippines. But I want people to look closer and to know that there are the people, our stories, and our soul that is working behind why it was called the banana capital of the Philippines. Your question. In celebrating our progress as a city, what role do women play in shaping the future of Panabo City? In celebrating our progress as a city, what role do women play in shaping the future of Panabo City? As an empowered woman myself in your aspiring Binibining Panabo 2026, I believe that women plays a great role, especially in empowering not just women but all the people, especially here in Panabo, because we have our voice, we have our titles, we can influence the youth, not just the youth but the people living in Panabo to be themselves and to represent what they want to represent. And at the end of the day, I know that when we work hand in hand, we could make Panabo City a more progressive city that everyone could be proud of. Thank you so much, Binibining Gwen on Petalcorin. Next candidate, we have Janice Scarlet Coquilla. Madayon na adlaw Panaboans. I am Janice Scarlet Coquilla, 18, and representing Barangay Grado. And
My advocacy is courage proves. This is rooted to my personal journey. I am grappled with self-doubts, with criticism, unfair judgments, and I would like to inspire others that you are worthy, you have the capability and can adverse diversity. Your question. What environmental initiative would you prioritize to help keep Panabo City clean, green, and sustainable? What environmental initiative would you prioritize to help keep Panabo City clean, green, and sustainable? To keep the Panabo clean and green, I would like to implement a tree planting and recycle, which this could help our city to be have a brighter future, and to be a lead as a Binibining Panabo. This could be a way of leading the other generation to be more progressive and to be more mindful. Thank you. Thank you so much, Binibining Janice Scarlet Coquilla. And now, our next Binibining Ashanti, Delosa Reyes. So, mabuhay once again, Panaboans. I'm Ashanti Delosa Reyes, 20. I'm representing Barangay Grado as well. I'm your candidate number 5. I advocate for her voice, our future. It is a women empowerment advocacy in support of the Sustainable Development Goal number 5. This advocacy aims to empower women by amplifying their voices and ensuring that they have the opportunity to lead and contribute to our community. Your question. Agriculture is the backbone of Panabo's economy. What programs would you support to uplift the lives of our local farmers and farm workers? Agriculture is the backbone of Panabo's economy. What programs would you support to uplift the lives of our local farmers and farm workers? It would be sustainable agriculture in a way that we know that Panabo City is the agricultural powerhouse here in Davao del Norte, and one of the common livelihood here is farming. So we need to really practice sustainable farming practices with our farmers, like giving them access to modern and sustainable farming, like giving them reliable farm to market roads, strong cooperatives together with fair market opportunities. It's just because for their hard work to result in stable income and to give dignity to their families. It's just because when we empower our farmers and promote sustainable tourism, we do not just nourish our lands but together with the future of our city. Thank you so much, Binibini. And now, last candidate for Binibining Panabo, we have Binibining Princess Hilary Cariño. Good morning, Panaboan. I am Princess Hilary Cariño, 21, and I represent Barangay Grado. And I am your candidate number 17. I advocate for mental health literacy and action in the far-flung areas and communities of Panabo, because I believe that more than their emotions, you also have to acknowledge what they truly feel. And although mental health is common, mental health awareness, they know what mental health is, but we must also give them the right education of what truly mental health is. Your question, Binibining Princess. Panabo City continues to attract business and agricultural investments. As a future Binibining Panabo, how would you help promote our city as an ideal place for investors? Panabo City continues to attract business and agricultural investments. As a future Binibining Panabo, how would you help promote our city as an ideal place for investors?
given that Panabo City has been evolving and growing as a city, I would promote it by, of course, using my social media as a main tool for promoting. Because I believe that social media is really a vast tool in order for me to reach out to these investors. And I know that with the right use of social media by promoting what Panabo is and what Panabo can offer to these investors, then we can create a Panabo with more progress and possibilities that in the future years to come. Okay, so palakpakan ninyo yung kagalingon. Okay, so magaling. And for the information of everyone, no, ang atong final questions is wala po sila kahibalo para makita nato kung unsa gyud ang ilahang mga tubag no nga kaning instant niya nakahatag nato silang questions. Again, daghang kay salamat sa mga viewers nato nga ganina pa naglantaw gyud sa tuwa no taas-taas sa tong oras karon mga karadyo because daghan pud tag ginahisgutan og daghan kay salamat sa to mga binibini na naa karon diri og good luck sa inyo ha and palihog ko og invite binibining Elijah sa tanan nato mga katawan na mag-attend or mag-tan-aw sa inyong coronation night. Panaboans, the most beautiful night in Panabo City has officially begun, and as we start our journey, see you at March 1, the opening for the Araw ng Panabo. At the same time, the preliminaries this March 19 and the coronation night this March 29. Okay, so magkita-kita taan na mga kiradyo no ato ning taon suportaan na ato ang mga candidates ug sa tanan po ng mga taga-barangay no kay nagdala sila sa ilahang barangay. Okay, so diri na ta start for the last mga shoutout pa salamat again Binibining Elijah. I just want to shout out. I know that my mommy and daddy are still watching. Hello. At the same time to my Tita Aisa, my most siya naga-critic always. She knows what to say. Hello po, Tita. At the same time, my classmates. I know that St. John Binay is watching. Hello, guys. Thank you so much. And also to Barangay JP Laurel, thank you so much for your support, and to all Panaboans who still, to our live viewers who still watching right now. Okay, so thank you so much. Next, mga shout out na lang na para mag-say goodbye na pod mo sa inyong mga supporters karon, Gwen. First, I want to say thank you for my barangay, which is Barangay San Francisco, and our supportive SK chairman, Ma'am Natalie, and also sa akong family, sa akong papadrag, sa akong uyab. I know you're watching out there. Sorry, Mama Jo. And also, kay Mama Jo, which is our handler, our very supportive handler. Belated happy birthday, man. Kuya Az, Kuya Lenoch, thank you so much. And sa akong friends, sa akong classmate, I know that they are very supportive of me. Thank you so much, and I'm very grateful for this opportunity, Panabo. Okay, Binibining Scarlet, shout out, pa-shout out. Good morning. I would like to shout out kay Shane, si Roy. Thank you for supporting. And to my mom, I know that you are watching also. And to my friends, see you sa March 1. I miss you guys. And to Mama Jo, see you soon, Mama Jo, sa ato ang later. Yan lang po. Sa akong kilid ba? Si Binibining Elijah. Ay, uyab na po, Ma'am Dolly. Salamat na sa sila sa mga uyab. Okay, dirita kay Binibining Ashanti. So I'd like to take this opportunity to shout out my family and friends at watching, especially my mom, because she's always she's been waiting for this moment for the radio guesting of mine here. So shout out Mama, and I hope you're having a good time watching. And to my classmates, I know that they'll be watching or rewatching the live later on. So that would be all. Okay, Binibining Hillary. Thank you so much, Mommy Roxy and Sir Soldia again. And of course, to my family, Mommy, Mama, thank you so much. And to my friends, my classmates who are still in duty right now, good luck. And I hope that you're having a good time there. And also to Ray, thank you so much. So, ayan. Okay, so sa ato ang kuan sa atong intern karon nga si Cha, ugma na lang gyud ta Cha kay maabta na gyud ta nig lunch diri. So maka-broadcast ka ugma intern na no from DNSC na siya unta diri karon na mataganog chance na mag-co-anchor. Tomorrow na lang and kay gamay lang atong kuan ugma ang guest mga binibini lang. Again, dagan kay salamat mga binibini.
So magpa-picture dyan namang technical in charge karon sa inyo ha. Dili gyud na pwede nga mag-uli mo diha nga di na pa-picture karon. Okay, again, daghang salamat sa to mga suki nga tigpaminaw. Ang atong programang Radyo Serbisyo Lunes hangtod Biyernes alas 8 hangtod alas 9:45 sa buntag karon overtime ta. Okay, daghang salamat Dream Radio sa pagtugot kanato diri and of course daghang salamat sa tong halangdong Mayor Jorel Lampagos. Mayor, daghang salamat no sa kanunay nimong paghatag suporta o kalambuan sa atong syudad sa Panabo. O daghang salamat sa tanan nato nga mga suki sa kahanginan nga naga-tune in sa Dream Radio 94.3 FM. Magkita-kita ta ugma na pod. Ato na po nga another batch po sa Binibining Panabo. Magkita-kita ta ug ato na pong siren ang atong next batch na pod ugma mga karadyo. Og of course sa ngalan sa mong boss sa City Information Officer Michael Angelo Rosueño, our City Information Officer, ako nagaingon na angat ang Panabo, importante, informed. O pinaagi sa mantra sa atong mayor ang service to Panaboans, service to God. God bless us all mga karadyo. Makita kita taog mapon. God bless everyone. Bye!